everyone! Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Hello! Naririnig po ba ako? Pwede po mag-heart-heart naman kayo dyan kung naririnig niyo po ako ngayon. <laughs> Ayun no, Hello! Good afternoon, everyone! Welcome to our webinar for today. This is free again. <laughs> Lagi natin to sinasabi, free, libre, walang babayaran, at marami ka pang matututunan. O, oh, sangka pa, di ba? Sa panahon ngayon guys, wala na pong libre. So, ang ganda po ng pagkakataon na to, ng privilege na to para sulitin natin. Am I right? <laughs> I am blessy sa mga hindi po nakakilala and I am one of your hosts for today, for this session. And before we begin, I would like to also introduce our uh, co-host for today, Miss Glenna. Recruiting Head of Vame Philippines. Pwede mong pa-applause naman si Miss Glenna? <laughs> Hello guys! Wonder so VAs, good afternoon and welcome to our weekly free webinar. All right. So, um, magbibigay muna tayo ng week overview sa mga bago pa din na uh, ngayon lang dumaan sa feed nila yung um, tungkol sa Vame at ngayon lang nila nalaman na meron palang free webinar, may free certificate pa, 'di ba? Yes. So, um <clears throat> bigyan ko lang an overview. Ang Vein po ay isang outsourcing agency. So, we are um founded by our very pogi Generous, the CEO, yeah. Mr. Yuval Cohen, and Mr. Yuval Cohen is based in Israel. So um, <clears throat> most of our clients are also based in Israel. so do, do, syempre, yung muna yung unang connections niya, and also we expanded later on we uh, meron tayong client from US and other countries. Okay, so yeah, we um tailor uh, fit. virtual assistant based sa uh, client's um, requirement. So, kung tatanungin nyo po kung kailangan ng experience, yes po, lagi po namin sinasabi, kailangan po nang nag apply po dito ay experience VA para po makatulong po tayo sa business ni client. Okay? So, yun lamang ang aking um, nasasabi. So, house rules lamang tayo. As we always say, no harsh words and um, good words lang. Okay? So, para love, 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 sabi nga ni Crazy. <laughs> Lagi din pinaplug <laughs> si Crazy. Okay, so um, sa mga tingnan natin kung meron na, kasi naka-livestream tayo sa Facebook. So sa mga nanonood via Facebook, kung gusto nyo pong maka-avail ng free certificates, So, um, pasok lang po kayo dito sa Zoom. Nakapost po yung Zoom link. <clears throat> And then, speaking of free certificates, just stay until the end of our session. Wait niyo po yung Zoom link na i-send namin and sin send lang po namin yon dito sa Q&A tab, okay? Ay dito sa chat box kasi ang Q&A tab for you guys attendees na meron tayong 190 ngayon. So welcome everyone. And yeah, um ibibigay po namin ang free certificate next week midweek, okay? So sa so may magtatanong, ma'am, na po ako ng ano nood. Pwede po ba mapanood to yung replay? So, si Miss Blessy ang magpo-post sa ating YouTube channel every Wednesday according to her. Okay? Right? So, that's all yeah. for me. All right, grabe naman. Ang dami na nating attendees ngayon, participants na talagang Uh, excited na. Excited na ba talaga? Pwede mong malaman namin kung excited na, na talaga kayo? Ipinditin nyo lahat ng reaction dyan na button sa screen nyo. A <laughs> uh, mixed emotions. Oh. Ayun <laughs> uh, no, know, excited na talaga. At naniniwala ako na lahat ng umattend ngayon na participant ay ginawa nyo na yung isa sa pinakamahirap na step, kundi yung step one. Yun yung inactionan nyo, yung pagiging virtual assistant. And naniniwala ako na uh, makakarating din kayo sa pagiging virtual assistant kung kayo ay beginner or aspiring pa ngayon. So, ginawa nyo na yung pinakamahirap na step ay yun, at yun ay yung inactionan nyo. Alright? May dagdag lang pala Hoblet. Yes, ma'am. Um, please rename your uh, Zoom name sa proper name nyo para ma-recognize namin kayo once na nag-chat po kayo dito sa Q&A tab. And also, para na rin mamaya sa ating game. Uh, meron tayong palaro. Ang game natin at the end of the webinar kasi dapat kayo makinig ha kasi dito kukunin yung mga questions natin sa palaro. Okay? So, ayan. yun lang. Yun. Ayun na. Take note nyo na yun. May tip na. May hint na mm -hmm. si ma'am na Ay, nandun yung eyes. mga answer. <laughs> I-note in nyo na lahat yan para mamaya mag-comment sila. Hala, ang bilis. <laughs> ayan. So, siguro wag na nating patagalin. Let's dive in na agad-agad dito sa topic natin which is The VA must have tools So magandang malaman nyo to lalo na kung nagsisimula ka pa lang para ano aware ka na agad kung ano ba yung dapat mong i-research, aralin gamayan bilang virtual assistant. So today we are honored to have three speakers. Oh, sino oh. kayo doon? <laughs> oh, tato. Tatlong speaker magsasalita ngayon. Sino ka doon? <laughs> grabe. Pwede bang pumalakpak lahat ng excited na for today? Oh, sabi yan. ni Ana, bongga daw. Oh. Ay, talaga. Oh, bongga wala, tayo ngayon. <laughs> <laughs> bongga talaga dito sa BIM. Eh, saan ka ba nakakita ng free webinar na wala kang babayaran? Matututo ka, mag -e enjoy ka pa, and may games pa na may cash prize. So, Grabe na talaga ang VIM. So today, wag na nating patagalin. I would like to introduce our first speaker for today na talaga po um, maraming experience sa pagiging isang virtual assistant. And now, um, she is a dynamic individual with a diverse background talaga ng bonggam-bongga. So may passion siya for continuous learning and growth. And, when nating let us all welcome our speaker for today, Miss Clarice. Come on, guys. Oh, so it's With you. Expectations. <laughs> <laughs> okay. So, uh, good afternoon, everyone. Um, Are you all <laughs> excited for the Buzz VA tools? By the way, um, of course, this is a beginner's guide. So, if you're experience, this could be a refresher for all of you. So, wait lang. ang uh, share ko yung screen. Dito na lang sa isang sinapret kong tab kasi medyo madaming nakabukas sa tab sa akin. Okay. So, kita naman yung screen, no? Yes, po. Okay. So, uh, overview muna tayo. Ah, uh, nakikita ba yung overview? Minsan kasi nagahang yeah. si Canva. Okay. so overview munatayo uh, of course we're, we are going to explain so why do you need pa tools and communication tools project management file and storage file storage and sharing time management and scheduling document creation and editing social media management graphic design uh, email marketing note-taking and organization then file uh, compression and transfer so yun, after you afternoon you q&a so drop all your questions and uh but later after the discussion Okay, so let's start with. Uh, so, why do you need uh, VA tools? So, of course, uh, tools are essential to streamline tasks, boost efficiency, and enhance productivity. So, they automate repetitive tasks, organize schedules, uh, manage projects, facilitate communication, and improve overall workflow. So these tools enable virtual assistants to focus more on strategic activities and deliver high quality results to clients effectively. So why do we really need tools? Actually, yung tools na to, it's existing na siya uh, before even uh, the virtual world na mag-boom siya. Um, ginagamit na namin natin yan. Actually, from school pa lang, like uh, Excel, PowerPoint, yung mga yon that, that's actually tools for us to um, to execute any tasks that uh, that is given to us. So, uh, syempre, um, as time goes on and nag-boom na rin ang virtual assistant world, of course, nag-enhance na rin yung mga tools na kailangan natin. Actually, um, hindi ko siya masyadong, uh, ano tawag dito, um, parang hindi ko masyado nakita importance niya back in college. Um, uh, I just realized na, ah, okay, important pala talaga siya in every uh, industry na meron kang, what I call this, uh, experience on this specific tool. Like, for example, on my course, um yung SAP. So, uh, merong SAP. Uh, a, lot, a lot of versions ng SAP na before na ginagamit na required din siya na may experience ka. So, of course, let's start off with communication tools. So, syempre, uh, ito yung pinaka-importante, of course, with between you and your client is how are you going to communicate and where uh, do you communicate. Of course, first of all, Ah, uh, unang-una is sa email naman kayo, 'di ba? Na, pag nag apply ka mostly, ina um sinesend mo yung uh, CV, curriculum vitae or resume mo through email or through Google Form or any application form na meron yung um recruitment. So, three types of communication sing ginagamit natin actually uh in the virtual assistant world. So, one is of course the email that yung na-mention ko and second is video conference which is yung ginagamit natin ngayon And the instant messaging. So, um, medyo ano lang tayo, uh, explain ng natin siya briefly, but I know some of you already have an account here. But just in case to so those aspiring BAs, especially aspiring BAs na, make sure you have these. Okay, so it's very familiar na, naman na kayo with this tool. So, an email is a communication, uh, with clients, a, a communication tool with client for clients managing appointments and handling correspondence uh, efficiently so there are two uh that i have used uh, personally um uh through my work uh, i don't know if meron pa ibang tool na ginagamit for uh, emailing but uh, my top two na, nagamit ko na is outlook and gmail so so for outlook so it offers a more uh, a feature rich interface with integrated calendar tasks and contacts management so for uh, Gmail naman it's uh, a streamlined and minimalist uh, interface focusing on simplicity, and ease of use. Um kasi si Outlook kasi more on corporate uh, big corporate friendly siya. So it aligns with a lot of tools na already actually parang si Gmail din naman but um medyo ano lang, um, focused on corporate yung ano natin si Outlook. Outlook kasi is under Microsoft. Uh, while Gmail is of course under under Google. So see si Outlook, it offers 15 uh, gigabyte of free storage for Outlook, uh, Out Outlook accounts with additional storage available through Microsoft 365 subscriptions. You Microsoft 365 subscriptions is para um Outlook Pro. Parang yung Outlook Pro nila. So Outlook integrates well with Microsoft's suite of products because under Microsoft, including Office applications and Skype for business. So yun yung um uh, yung under Outlook or Microsoft. So for Gmail um uh, it provides 15 gigabyte of free storage shared across Google Drive, Gmail and Google Photos. So kung gumagamit na rin kayo ng Google Drive, uh, of course it has free uh, upgrades as well. Eight lang. So, si Gmail uh, integrates seam seamlessly with other Google services like Google Drive, yun nga, as mentioned, uh, Google Calendar, and Google Meet. So, I'm sure meron na naman na kayong mostly here na attendees natin, meron na siyang um, uh, Gmail account. But not so much, uh, I'm guessing, about on Outlook kasi more on, ano nga siya, corporate siya. bakit Ay? okay. ayaw tayo mag-next? Okay. So si Outlook uh, allows customization through various add-ins and the ability to create rules for organizing emails. So um see si, while si Gmail naman offers a variety of customization options through themes and add-ons available on the Google uh, works Workspace Marketplace. Yun lang yung medyo uh, advanced uh, advantage ni Google is meron kasing tinatawag na Google extension. So, any tools na hindi na provide ni, um, ni Gmail or ni Google, uh, pwede ka mag-add sa Chrome ng extension like ano ba yung mga ina-add ko dito. Um, if anyone is familiar with uh, LastPass, ano siya, another tool, ano na siya, advanced tool na siya for your client. LastPass kasi yung tool na yon is... Um, For example, marami kang kailangan access like, like for me uh, for social media manager. Of course, mag handle ka ng mga uh, social, social media pages ng client mo. And then may may clients na hindi sila confident na ibigay sa iyo yung ano mo, yung passwords, all of their passwords. So, ang ginagawa namin is we go on the tool called LastPass and then um, from there, ia-upload um ilalagay niya lahat ng uh social media pages niya doon sa LastPass. And then, i-encode niya doon yung email address ko. And then, um, pagka na-access ko siya through my email address yun, pwede ko na buksan lahat ng account na um, pwede doon sa LastPass. So, hindi na kami kailangan mag-exchange ng password. So, yung LastPass is an extension tool for uh, Google Chrome na i-add mo siya, i-download mo siya as additional tool for Google Chrome. So, yun yung medyo advanced, ano, ni, ano, advantage ni ni uh, Gmail or Google uh, compared to Outlook. So both have uh, robust spam filtering capabilities and often praise for its effective spam filtering algorithms that keep unwanted emails out of the inbox. So yun nga, mas okay yung filtering ng spam ni Gmail. Uh, as you can see, there are three um, three categories, yung parang primary email mo and then may promotions nalimutan ko yung isa eh. Parang, basta may tatlong ano siya dun sa Gmail pag na-open mo siya. So, filter out niya dun yung ano, um, kung ano yung email na medyo spammy na masyado nang nagsisensor yun ng email. So, uh, known naman din kasi of course si Google, di ba? Uh, parang uh, search engine siya. <coughs> so, um, may power din siya with SEO how they can determine yung mga emails na not too important or medyo ng ano na siya yung literally nang sa spam na ng email so for outlook uh outlook is more commonly used in enterprise yung as I mentioned nga uh, environments due to its integrate integration with Microsoft Office and Exchange server so yun nga mas corporate friendly si outlook And mas ginagamit nga siya ng mga big corporates. So for Gmail, it has a larger use uh, based globally, especially among individual users and smaller businesses. Actually, meron din naman Google Business, but I think mas prefer talaga ng corporate is si Outlook because uh, mas ano siya, um, maybe confidential more than uh, Gmail. Ay, talagang mag Okay. <laughs> ah, okay so ah uh, siguro pa kita ko lang yung ah uh, features ah uh, quick video lang for Outlook and uh, Gmail ah uh, features lang nila ng ng difference so you could see wait lang alam ko may ano dito eh may something sa sound okay rinig nyo naman no So under kasi ni Microsoft si Outlook. So yun nga, um for, for Gmail, of course, may Google Sheets, Google Docs, uh, which is most likely kinapin niya lang din naman kay uh, Microsoft kasi si Microsoft, di ba, is, is Excel, PowerPoint, Documents. So for Gmail naman is Google Sheets, um Google Docs, and Google Slides. Pero ang, syempre, mas gusto ko lang kay Google is, uh, kay Gmail is pag nag ano ka kasi online kasi yung Google Sheets eh Google Docs and uh, Google Slides so pag nag-update ka like for example right now uh, kunwari meron akong um, uh, dito Google Sheets so pag nag-update ako ng information doon ibibigay ko lang sa iyo yung link makikita mo na agad yung updated so real time yung changes niya hindi nyo na kailangang i-download and then send to email and then pag dinownload ng ka-work mo, mag-update siya ng info, isa-send yan na naman sa email sa'yo to see the update of the ano unless there is uh, an update with Microsoft like, ganun na rin siya just like Gmail so mas preferred actually ginagamit namin yun here uh, at Vame uh, mas preferred namin yung Google Sheets Google Docs and Google Slides ina-update lang namin siya real time then ibibigay lang sa iyo yung link and then real time makikita mo na yung changes niya so uh, what i've shown you is uh, actually outlook so next is uh, is Gmail. satu So, ayun siya. So, maraming features si uh, Gmail. Actually, uh, yun din yung ginagamit namin for uh, meeting meeting schedule kasi Google Calendar nagpa-pop up siya minsan sa calendar mo or sa phone mo, nagdo-notify siya na, hey, in 30 minutes, uh, meron kang meeting. Just like today, um, nag-fix kami ng schedule for Zoom for our webinar. So, nagpa-pop up din siya sa schedule ko 30 minutes before na reminder na merong, um, ang tawag dito, meron tayong webinar at 1 p.m. Actually, I am showing that as well on our uh, newsletter. Kung nakikita nyo, uh, um, below of my email. Uh, I'm letting you choose kung anong calendar nyo siya gusto i-save. But for me, of course, uh, so, since mostly of us uh, are using Gmail, so I prefer Google Calendar na lang para magpop up din siya sa akin. Because yun nga, mostly kasi Outlook is more on corporate. Okay. So, uh the other uh, type of communication is video conference. Is of course familiar na din tayo lahat dito sa video conference. So, video conference facilitates virtual meetings, client calls, and team collaborations with features like screen sharing and chat options. Kagaya ng ginagawa namin right now. So, of course we are using Zoom. So, Zoom is primarily a video conferencing tool known for its ease of use and reliability. Uh, ang key features ng Zoom is breakout rooms for smaller group discussions, uh, virtual backgrounds and touch-up appearances, extensive web webinar capabilities, and recording and trans transcription options. So, ayun, kaya minsan nagtataka kayo, ay, actually, always nagtataka kayo bakit wala tayong um, hindi naka-activate yung chat box natin. Yun kasing isang special feature ni Zoom which is uh, may control para ka talagang it's a conference talaga na um, parang yung ano lang face to face seminar na hindi ka naman basta-basta makakapag -basta speak in front um, may kung may gusto ka sabihin di ba so parang digitally and virtually yun yung ginawa ni Zoom So yun, meron kapag ano ka naman, halimbawa recruitment agency ka like us uh, or hiring kami ng maraming applicants, maraming ina um, dito ini-interview. So there is a feature called on Zoom breakout rooms. So, for example, uh, ito yung, kunwari, nasa lobby ka ng Zoom and then they will um, direct you into Zoom uh, room 1 or room 2. Parang wait ka doon. Like, for example, siguro sa room 1 is yung mga um, admin applicants or sa room 2 will be like um, creative applicants. Something like that. So, marami talaga siyang, ano siya, digitally yun talaga yung um, uh, Zoom created for Zoom. So, kagaya ngayon, naka-webinar style tayo. So, kaya hindi kayo pwede bag mag-chat basta. And also, fun fact lang on Zoom, um, pag kasi, halimbawa, kagaya ako kasi, uh, nag-stream kasi ako ng concert before. Uh, I'm a fan, fan BTS fan, anyway. <laughs> so, nag-stream ako ng concert before and nag-a-avail uh, ako ng 100 uh, participants through Zoom. So, pag uh, dinidisable ko yung chat, and camera um, camera opening and mic opening because nakaka-disrupt talaga siya sa quality ng video and nakakalag siya pag maraming um, pag marami kasing nangyayari sa app of course um, medyo naglalag siya so naghahatian sila ng signal or anything ano ba tawag doon? nakalimutan ko yung tawag doon eh nasa yung parang sa ano siya something sa system na nag-aagawan sila ng power para uh, ibigay lahat ng power niya to one ano lang specific thing na kailangan nilang gawin so yun medyo um, medyo popular talaga kasi Zoom when it comes to conference call and medyo malino talaga kasi siya with with voice kasi meron siyang built-in noise cancelling and also meron din built-in makeup <laughs> touch up sa face mo so if you are not feeling well or hindi mo put makeup today uh, zoom is there to help you <laughs> and then for uh, teams naman microsoft teams uh, this is under outlook as well or microsoft so it's a co comprehensive collaboration platform combining chat video conferencing, file storage and application integration. So, ang key features is deep integration with Microsoft 365. So, yung parang pro ng um Outlook or Microsoft. So, applications, Office applications and persistent chat and team channels for ongoing communication. and build file sharing and collaborative document editing together mode for more engaging meeting experiences. I forgot to mention pala on Zoom. Let's go back to Zoom na. meron din siyang parang uh, whiteboard pen. So, for example, virtually, kunwari ako yung nag-screen share and ka kita, pwede, mong, pwede kang mag-access dito ng parang remote control uh, on on one of the tools sa ilalim na pwede mong i-point ano, na i -point out kung ano yung gusto mong i-point out um, if you are, kung ikaw yung ka ko. So, pag Teams naman, anong tawag dito? pag Microsoft Teams, ano kasi siya parang all-in-one na siya. Pwede kasi kayong mag-group chat, pwede kayong mag-chat, yun, pwede din kayong mag-conference call. Uh, I'm not sure lang din sa kung ilang participants siya, but, um, pero yun nga, pwede kayong mag-video call for a meeting. Meron siyang actually feature na nasa isang feature kayo na parang kayo nasa classroom. I don't know kung anong tripping Microsoft parang naglalagay siya ng gano'n. But anyway, So for ano naman, so for Zoom kasi 'di ba, wala siyang uh, group chat law. Once the meeting ended, wala na 'yon. Basta for meeting lang siya purposely. So for Teams kasi ano siya, may group chat talaga siya. Uh, may literally may ano siya, may mga uh, may ka-chat ka, may personal ka-personal message ka and ayun nga, pwede kayong mag-conference call on your group chat. And then for Google Meet, so video conferencing tool that is part of Google Workspace, uh, tawag siya dati is G Suite. So ang key features niya, integration with Google Calendar and Gmail, screen sharing and real-time captions, browser-based, with no additional software required, noise may noise cancellation and low light mode. I don't know if nag-update na ngayon si Google Meet. But before kasi pag nagpe-play ako ng video medyo lag siya sa Google Meet. Actually with Teams din as well. Uh, pag nag uh, ano ka, nag-share ka ng video na anything moving parang nahihirapan siyang mag-share to other people. Kaya Zoom din talaga ang preferred for mga um, anything ano video conference. So for Google Meet, meron kasing Google Chat So, parang Zoom lang din siya na hindi ka pwede mag-chat dyan uh, once the meeting ended, the group chat is already uh, gone as well, parang sa Zoom. Kasi meron nga siyang Google, uh, Google chat. So, yun din yung ano niya, yung parang features niya naman for, uh, for chat groups. So, okay. Yun pala, uh, si Google, uh, ang tawag dito, si Teams and Google, uh, Google ano ba to? Google Meet. Um, wala sila nung, ano tawag dito, parang filter sa face, parang makeup. Ano lang siya, back, virtual background lang din, same with Zoom. Pero yun nga, kay Zoom, meron kang makeup, ano, makeup uh, touch-ups on your face. So for Zoom, Zoom free uh, version allows up to 100 participants with a 40-minute time limit on group meetings. So pag hindi ka naka-pro kay Zoom, it will allow you with 100 participants, but 40 minutes lang yung meeting nyo. So paid plan support more participants and longer meetings. So popular in both educational settings and businesses due to its simplicity and robust feature set. So kay Teams naman free version allows up to 100 participants as well, paid plan support up to 300 or more participants. So widely used in corporate environments for its comprehensive collaboration features and integration with Microsoft services. For Google Meet naman, free version then allows up to 100 participants. Of course, um, magkakalaban kasi sila so they have to, uh, parang nagaagawan sila sa free na mabibigyan nila for people to try their, uh, their applications or tools. With a 60-minute limit on group meetings, one hour naman daw siya compared kay Zoom na 40 minutes. So paid plan support up to 250 participants and more features. So preferred by users who are deeply integrated into the Google ecosystem and value simplicity and ease of use. So yon um mostly most of the clients um internationally use Zoom. Some uh and then second for me lang ha for me mostly kasi Zoom and then second is Google Meet and then parang last na to si si Teams parang hindi siya masyado kasi ang Teams is more on face to face It's big corporation parang doon siya mostly ginagamit. Okay, so let's go with um instant messaging. So it enables quick communication, file sharing, and team collaboration in real time, improving responsiveness and teamwork efficiency. So yung three types of communication, ayan, nag-belong din dito si uh, Teams. Kasi meron nga siyang uh, chat feature kahit hindi kayo uh, under a video conference or video call. So Slack, if you're familiar with Slack, the um, kung meron ditong VA na experience VA na before and using Slack, you know the terrifying noise of Slack, <laughs> especially on on our day off na parang naaano ano ka ano tagdon? Parang parang kami ADHD or PTSD na pag pagdaririnig mo sa somewhere na katulog ng Slack. You know it's work. <laughs> so Slack is primarily a team collaboration tool with a strong emphasis on real-time messaging. So yung siya, chat talaga group uh, chat feature. So its key features are channels for organized topic-based discussions, direct messaging for private conversations, extensive integrations with third-party apps like Google Drive, Trello, and Zoom, and file sharing. and search capabilities, customizable notifications. So yun nga, um, pwede bang palitan yung time zone mo with, time, with Slack? And um, meron ditong, uh, ang tawag naman sa kanya for call is huddle. So pwede kayong mag-huddle. Pwede rin naman kayong mag-video call or mag-share ng screen. But yun nga, mas ano kasi si Zoom, mas madali siyang i-navigate when it comes to meetings. So for Teams, parang ano lang din siya, Isipin nyo na lang to para sa Messenger but on a corporate level. Ah, <laughs> uh, yun lang siya. Um, yun merong cha channels naman yung tawag sa mga group chat niya. Tapos ito naman si Teams, yun nga uh, it's a comprehensive collaboration platform combining chat, video conferencing, file storage and application integration. So, ang key features ni Teams are channels and teams for structured communication. So under Microsoft siya, uh, as mentioned earlier, so my video and voice call, and then file sharing and collaborative uh, document uh, editing within the app, then customizable tabs for integrating third-party and custom apps. So for WhatsApp, if you're familiar as well, so it's a mobile messaging app with additional support for voice and video calls. Actually, ito yung ginagamit namin here at Fame. So dito kami mostly nagko-communicate at WhatsApp. So Actually, have kaming group chat. Inaayos namin ngayon. So, for those who are applying to us, we kaming group chats where we will announce the um, latest job posts. So, make sure to stay tuned on our page. Uh, as, uh, actually, sa group na lang namin siya post. So, join kayo sa group namin. Uh, for you to join on our group chats, just for announcement. But, hindi rin kayo chat doon. Of course, you will bombard us with messages. But, Um, the benefit for you nga lang is, of course, in real time, you'll, you'll see the job postings, uh, the updated job postings. So, yun, ang key features niya is text messaging with end-to-end -end encryption, voice, and video calls, group chats for up to 256 participants. Status updates similar to stories and Instagram. Actually, hindi ko nakikita yung ano na yung Status, hindi ko nagsistatus sa WhatsApp and then file sharing images, documents, videos, etc. So yun, mostly ito yung mga ginagamit ng clients for mga chat. So Slack, Teams, um, WhatsApp, and sometimes iMessage, yun din yung ginagamit nila. Okay, what else? So sa Slack, may free version siya with limitations and searchable message history integrations. Paid plans offers, of course, advanced features. Lahat naman ng applications, ganyan. Uh, unlimited message history. So, nabubura yung history niya pag hindi ka nakapro ng Slack. So, popular siya among startups, tech companies, and remote teams for its flexible and user-friendly interface. Actually, on creative side, we sometimes use Discord as well. I think na-mention ko na yung Discord before on, on one of our uh, webinar. So, si Discord is uh, parang ding channel ano siya. Kaso nga lang medyo public ano kasi siya. Parang public group chat. But I, I know there is an option for to make it private. Pero yun nga, some, some clients or agents or agencies use Discord. And then for Teams, uh, of course, same. May free version siya and may paid plans, of course, for advanced features. So for um for WhatsApp, free to use with no significant limitations on features. So yun siya. Ito yung mga instant messaging na ginagamit ng clients. Sometimes may Google Chat then and other other uh, tools na hindi rin tayo magiging familiar. But it's easy naman to navigate since mostly ano lang naman siya. Parang parang similar lang ng din siya sa social media tools na ginagamit natin. Okay. And then, of course, we have project management tools. So, ang project management tools is for us to really organize all the tasks that will be given to us. Um, For me, nung naging uh, naging freelancer ako uh, two years ago, or two and a half years ago, uh, medyo bago siya sa akin. And actually, I don't know bakit hindi siya ginagamit sa uh, corporate. Uh, it's it's a really good uh, tool for us to really organize all the tasks and monitor the tasks that we needed to do. Cause ako ng a uh, hindi pa ako freelancer nilalagay ko lang sa notebook siyano sulat ko siya, and then another day is a scratch out ko lang yung nagawa ko na atos sa sulat ko ulе. So na mag ano ngayon. So I didn't know that may task. Uh, may tool pa na na for this. So, two types of project management. Management is one, task management, of course. Task management is organizing and tracking tasks with uh, Trello offering a more visual approach and Asana providing robust project management features. So, si Trello, um, visual task management siya. Trello uses a highly visual approach with boards. Later, pakita ko na lang yung itsura sa inyo. With uh, boards, lists, and cards to organize tasks. This makes it easy to see the status of tasks at a glance. And then it has a flexibility, so highly customizable with a drag and drop interface, making it suitable for various types of projects and workflows. So, simplicity, trello, straightforward design is easy to use, making it ideal for individuals and smaller teams. For Asana naman, it's a structured task management. So, Asana offers multiple views, list, board, calendar, timeline to manage tasks and projects, providing more structure and detail for complex projects. So, uh, project tracking, same din siya with Trello. So, later makikita niya yung niya. So, Asana has a strong collaboration features allowing team members to assign tasks, set due dates, and comment directly on tasks. Actually, ganun din naman si Trello. Okay, hold on. So, power up si Trello is... um. calendar views, custom fields, integrations. Pwede din siyang i-integrate sa Slack or Google Drive. Uh, free yung plan ni Trello. Of course, meron, uh, without needing to upgrade. Okay. Hindi ko kasi siya masyado. Parang glance ko lang nagamit si Trello. And then Asana. Um, meron din siyang premium features. So, may gun chart siya. Uh, actually, I don't know. But, um, Premium feature pa ni Asana yung gun chart, pero kay Trello, ano na siya, uh, medyo libre na siya. So, eto na lang. Wait. Um, let's see kung makakita tayo ng ano dito. Trello board. Let's see kung... Ayan, medyo ganyan yung itsura niya. Ewan ko kung sino tong public na nag-upload ng ano niya, ng project niya with, with Trello. Ay, hindi yata masyadong kita. Wait. Ay, bakit lalong lumiit? Anyway, so eto siya, kung makikita nyo tong an, ano na to. So halimbawa, itong nasa column na to, kita nyo ba guys? Kun, <laughs> kunwari dito, e, i-thumbs up nyo nga kung kita nyo. <laughs> kung, et, halimbawa, uh, nandito lahat ng task mo, for example, nakalagay dyan, kunwari, task number one, task number two, task number three. Um, and then, ikaw yung SMM. And then, halimbawa, tapos mo na yung ideas mo as an SMM. Kailangan mo nang ipasa kay graphic designer kung bukod yung, bukod yung graphic designer. So, meron ka lang ikiklik dyan, mapupunta na dito sa board ni graphic designer. So, ganun siya kaganda for Trello. Ano siya, visually organized para easily you can track. Kasi halimbawa ito, si SMM, si video, ah, uh, sorry, si graphic designer, si video editor, si approval. So, makikita mo na siya visually na halimbawa, oh, tapos na ako sa tatlong task na lang yung tatapusin ko. Tapos, may ka lang somewhere here and then mapapasa na siya dito kay graphic designer. Ganon siya kaganda, di ba? Uh, very nice tool to monitor your ano, productivity. And then, halimbawa, tapos na si graphic designer, may kailangan gawing video editing, ipapasa niya lang kay video editing, mapupunta siya dito. So, mababawasan yung task niya here until mapunta sa approval. So, ganun siya, ano, ganun siya kadali. ah uh, let's see Asana kung may makikita tayo. Si Asana kasi may ganyan din feature, but mostly per list yung itsura niya. Kanban pala yung tawag doon. Hmm meron kaya wait lang. ha asana screenshot <laughs> nakita niyo pa yung history ko na naghahanap ako ng screenshot mga asana <laughs> para mapakita sa inyo wait lang ito baka pwede pa lang ganito hein, para lumaki ayan siya may list si asana ng ganyan um Para makita mo siya. Actually, you know what? Pakita ko na lang yung Monday board ni ano ni Vey. Wala namang secret dito sa Monday board ni Vey. Wait lang kayo diyan. Ililipat ko lang siya. Paano ko ba ililipat 'to? Medyo confusing ng live. Counting patience lang, guys. Ayan, okay. Anyway. Okay. So wala namang kayo kayong makikitang secret ano dito ni Vey. <laughs> So pag uh, Monday board kasi ito kasi yung ginagamit namin. So as an SMM, so this is the list of tasks that I do. Medyo hindi ko lang siya ma open kasi nagahang siya kasi ang dami niya na talagang laman. <laughs> Since nag-start ako sa Vain, uh, ito yung laman ng items ng content na nagawa ko na for Vain. Like for Monday, hindi ko alam bakit 66 lang yung content na gawa ko for Monday. <laughs> For Tuesday, 89 items, 91. So, mag-open tayo ng isa. Wait lang. May hindi naman too revealing dito. Kasi, actually, hindi naman siya revealing kasi nakita nyo na naman to publicly on our uh, social media pages. So, ito lang yung itsura niya ideally. So, parang ganito din yung itsura ni Asana. Pero may kanban ano din siya. Yung kanina sa Trello, may kanban ang tawag doon, alam ko eh. So, meron din to. Hindi ko lang alam kung paano siya galawin. <laughs> paano siya maging kanban. So most likely ganito yung itsura ni Asana. And may idea na rin kayo na Monday board is also like this. So lalagay niyo lang yung item, so kaninong person naka-assign, um, kung for VA ba siya or for client content, anong date niya siya i-post for me. Uh, pwedeng ano to eh, pwedeng date of um date of posting or due date mo for yourself. Para lang uh, on track ka or early with your content. So, kung anong type of content idea siya, kung for Facebook pa siya or for Instagram. Then, i-upload mo lang dito yung content mo para lang uh, hindi ka malito kung ano yung content mo for that. And then, kung text ba siya, reels ba siya, medyo nagahang siya, no? <laughs> Kasi ang dami ng laman. So, ina-update ko lang to. Hoy, huwag ka na magpakita. Ina-update ko lang yung status if scheduled na ba siya, published, or stuck ako. Ayan, working on it, for approval, done, stuck, scheduled, or cancelled. Um, parang hindi naman kami nagka-canceled mostly. Okay. So, yun siya. Actually, dito ko lang nilalagay yung captions ko. So, aside from that, So, ayan. Kunwari, may items ka dyan. May, nam- may isa kang task dyan. Maglagay tayo, kunwari, dito. Mag-sample tayo. Sorry, ah. Yeah. Medyo nag-hang siya kasi ang dami niya na kasi talagang laman. ano kasi siya? A lot of graphics, videos. So, kunwari, ang task natin today is webinar, um, YouTube upload. YouTube replay upload. Pero kay Blessy talagang task. To. Hindi akin to. <laughs> So, hindi ko siya ma-add dito kasi hindi siya part ng ano ko, ng Monday board. So, halimbawa, um, meron akong gustong sub-item pa dyan. So, na kailangan kong gawing under that task. So, kunwari, uh, I need to do thumbnail. YouTube thumbnail. YouTube thumbnail. Yan. Or, kailangan kong gumawa pa ng... Ano lang siya talaga eh, sub-items na kailangan mong gawin for that, cert for that certain task. So kailangan kong maglagay ng captions on the videos captions on the video ano pa ba Ah uh, uh, search for SEO Ano ba yan Search for SEO for this video Siyempre, para madali siyang uh, searchable siya para magka-gain tayo ng views or hashtag. Ay, no, no, no. ah uh, hindi pala hashtag on YouTube. It's called tags. Tags, ke, tags naman yung tawag para sa hashtag on, on YouTube. So, actually, hindi siya visible. May certain tool lang din for it to be vis visible visible on ano on your end. Pero hindi siya publicly. Eh. Pero ayan nga siya. So, uh, kunwari, i-assign ia ko siya sa akin. Yan, pangalan ko. And then, audience, of course, for VAs ah, uh, ito date ah uh, for us SMM kasi ang date namin is kung kailan namin siya ipapublish so kunwari ah uh, sabi ni Blessy tama ba every Wednesday na upload so 24 nagahang siya talaga sorry wait close natin to content idea kunwari vein tips yan And then platforms ah uh, wala palang YouTube dito kunwari na lang Facebook, Instagram, okay? So, files, wala pa. Siyempre, gagawin pa yung, um, uh, ang tawag doon? Gagawin pa yung, yung video. So, content type, walang video kasi hindi akin talaga yung YouTube. So, real siya on Marek. And then, working on it. So, most likely, ganyan lang din siya. Hindi siya ganto-ganto for Asana, but most likely, ganito yung uh, magiging ideally for Asana. So, okay. Anyways. Yeah, naghang na siya. Okay. Ayan. so so the second one is collaboration so collaboration uh, excel at facilitating team collaboration with clickup being the most versatile monday.com of offering extensive customization and basecamp focusing sim on sim simplicity and centralized communication so si clickup uh, actually para siyang um slack na combination of of monday.com so meron din siyang timer actually may timer din si Monday but for Prosha of course. So si ClickUp is an all-in-one platform. Ayun ga, as I mentioned, uh, combines task management, project tracking, document collaboration and goal setting in one platform. So offers uh, various uh, views like list, board, box, calendar, gun chart and mind map allowing teams to choose uh, how they visualize and manage their work. So medyo marami siyang features for you to really uh, visualize your tasks being done or what the process is already or kung anumang ma para lang makita mo visually yung status ng project mo. So for Monday, as I've shown you, so yung nga is known for its colorful and in intuitive interface using boards to manage tasks and projects vis visually. So it allows users to create custom workflows tailored to their specific needs with columns that can be customized for different data types. So medyo for me, um, since visual akong tao, mas preferred ko talaga ang Monday, of course. Uh, kasi pag nung nagsusulat kasi sa notebook ko noon, sa mga status, ang dami kong, ano tag doon? Highlighters. Para palatandaan ko na, okay, for yellow is for um, ongoing, for green is for done, for red is not yet, uh, hindi ko pa siya nasisimulan. So, ganoon ako sa notebook ko, medyo colorful yung planner ko nung nag-work pa ako uh, on a face-to-face. -face. So ngayon, um, virtually, yun nga, Monday is the easiest for me. Since yun nga, gusto ko siya colorfully para alam ko kung nasa na yung status ko. So for base camp, hindi siya masyadong kilala. I think I've used this one week lang. Itong <laughs> base camp. So para din siyang social media for virtual assistants. Uh, I'm not sure, baka meron ditong expert with Basecamp. But for me, on, on my experience lang, so parang may group chat din siya. And para siyang meron ding um, dashboard where you can see kung sino yung online or sino yung um, uh, merong discussions. Meron ano din siya. Sorry, hindi ko siya visually mapakita. Kasi uh, wala akong makita online talaga sa kanya. Pero yun nga, most likely sa Basecamp is ah uh, ano tawag doon? Meron siyang dashboard where you can see people who are actively discussing on something sa group chat. Parang ganun. So, yun nga. So, yun lang. Ideally, these tools, um, baka may, may time kayo na makita yung tutorials niya. At least, you know, uh, meron din kayo masagot sa clients niyo na you have an idea with this type of tools. ah uh, hindi man siya nagamit pa, but you know, at least you have an idea with them. Ay, ayaw niya talaga maklik minsan. with a keyboard. Okay, so for file storage and sharing, so of course may idea na kayo with Google Drive, Dropbox and OneDrive. So of course uh for us we are using Google Drive and mostly of us of course. So uh Google Drive is seamlessly integrates with Google Workspace including Google Docs, Sheets and Slides making it easy to create, edit and collaborate on documents. So meron siyang feature na pwede mong i-share yung link publicly or pwedeng um, view lang or pwedeng with edit. So, yun, medyo uh, madali lang siyang i-navigate and i-share with people. And then, storage plan offers 15 gigabyte view storage, Google Drive, yun nga, Gmail. So, ano siya, uh, in sync with any Google uh, uh Google application tools. So, for Dropbox. Um, known for its straightforward interface and ease of use, Dropbox is popular uh, for its simple uh, file sharing capabilities. While sa, ano, ano naman, uh, nalilimutan ko yung tawag dito. Ano ka ba tawag dito? OneDrive, yes. Si OneDrive, ang nasa isip ko sa kanya, cloud ba kasi siyang cloud. Ayun, si OneDrive is for Microsoft version naman. So, it's up to you. For me lang kasi mas ano sa akin si Okay sana si Google Drive kasi nga accessible siya. Yun nga lang yung mga video, some of it, hindi siya downloadable through phone. While Dropbox, you can download them through phone. Pero eto nga si Google, sorry, ano nga ulit to? OneDrive. For corporate kasi siya, kaya hindi ko siya masyadong nagamit uh, on, a free, on the freelancing world. So ayun, actually wala namang pag pinagkaiba sa storage nilang tatlo um, it's really up to you kung saan ang accessible. For me lang, accessible talaga si Google Drive kasi nga, um, uh, in sync na siya with your Gmail or calendar. So, lahat ng tools, medyo in sync na siya. Okay. So, ay, nagkagulo na. So, email marketing, Of course, this is one tool that you also need to learn, especially if you are on sales and marketing. So, um, the three Tools that you can use is Mailchimp, MailerLite, and ConvertKit. So, meron ding HubSpot. So, medyo madami siya, but you know, some of them, um, eto yung ginagamit talaga, Mailchimp and MailerLite. So, for us, actually at Bain, we use MailerLite. So, email marketing is a digital strategy where businesses send targeted emails to their audience to promote products, services, or content. It helps build relationships with customers, drive engagement and boost sales by delivering personalized and relevant messages directly today, to their inbox. So ano to? Um hindi kami nag um kung nakaka-receive kayo ng mga email marketings, hindi siya ginagawa through Gmail or Outlook. So ito yung mga tools na ginagamit kasi nag flag yung account mo or nasa spam siya. So ito yung ginagamit na tool for that. To really disseminate a lot of emails, like libong emails, like for us, when we send a newsletter, we are mostly sending fifteen thousand emails. So yun nga um kailangan talaga naming tung na to. So Mailchimp DAO is best for small to medium-sized businesses, while MailerLite is for beginners and small businesses, and ConvertKit is used for bloggers, content creators, and small businesses. So um. So, ang features of Mailchimp is um of course marketing tool, including email marketing, automation, landing pages, and social media ads. Actually, same din with MailerLite. So it focuses um on core email marketing, uh, automation, landing pages, and my pop ups din siya. So second si bird naman, same with email marketing, my automation din siya, and segmentation to deliver personalized content. So ideally. 'yung uh, automation na 'yon is like for example you guys um we sent you a form to join our webinar today. So halimbawa nag-send kayo doon, 'di ba? Meron kayong automatic email na na-receive nare na, "Hey, uh, you are invited to our webinar." So 'yun 'yung ginagamit namin for web for MailerLite. Para hindi ko na kayo i-check iche from time to time kung sino 'yung nag-register saamin and I have to do it manually to send you an invitation. So it is one feature that really helps you um as uh, as an assistant for your client so yun siya uh, other feature is um for example meron kayong reminder for uh what do you call this for for the webinar for example yun nga na send na kayo ng ano ng welcome kit na hey uh, ang webinar namin is this uh, coming July 19 and then A day before, we will send you a do's and don'ts. So, para reminder. And a countdown reminder as well. Just like today. Uh, kung nakita niyo siya. So, so, a countdown reminder is three hours to go, one hour to go, and join now. So, to really remind you guys that we have a webinar here. Of course, uh, gusto namin syempre na makita niyo talaga yung webinar namin. Uh, it's a free webinar, so sayang naman, di ba? Okay, so pricing is uh, MailChimp free plan available with limited features yun yung maganda sa kanya so limited yung features niya yun nga lang of course uh, limited um ang tawag dito uh, limited yung i pwede mo i-upload na subscribers subscribers meaning yung emails na nagagather mo same as Miller lite so uh, free plan up to 1000 subscribers uh, aff affordable din yung paid plans niya and then from for convert kit um ano naman siya, no free plan but offers a 14-day free trial uh, pricing based on the number of subscribers. Ah, nag-skip na siya. Okay. <laughs> so, yun. Uh, so, yun yung mga help uh, for email marketing, no? So, if you wanna learn more about, alam ko meron na tayong webinar, webinar, <laughs> webinar about email marketing. So, you can just visit our website for more. But, hindi ko kasi sure kung pwede kong ipakita yung yung mailer natin sorry but um just take note of these tools of course it will be useful for you in the future and baka pag curious pa kayo pwede kayong manood ng mga tutorial on on YouTube to learn more actually wala akong um experience with mailer and ano lang nagtiwala lang talaga sa akin si boss and then um inaral ko talaga siya and successfully we gained 500 participants uh, nakaka 500 participants sa kami through email marketing so yon um uh, you know uh, kung trust din trust din kayo ng uh, client niyo to to you know learn and show them what you've got and yun nga magsasucceed din naman so okay our next uh, topic will be sorry uh, it will be blessy of course you already know ay ikaw ba or si Ma'am Glenna <laughs> si Miss Glenna okay sorry of course you already know Miss Glenna na to discuss the next topic about um time management and scheduling. Alright. So, thank you. I'm going to share my screen. So, gising pa ba ang mga audience natin? Ready pa ba? Kasi madami pa kami ishishare sa inyo. Alright. So, Mag-entire screen ba? Okay. So, yan. Ipat ko lang percent natin. Okay, so my topic is about time management and scheduling tool, right? Wait lang. At naglo-load pa. Okay. <clears throat> Excuse me. Alright, so sa nakikita ninyo, nandito yung si Google Calendar, si Outlook, si Tago, and si Clock. Si Clock and Dito kay Bain, hindi po kami gumagamit ng mga time tracking tool. So, um, we are based by output output based and also trust based okay so ayo din naman din natin na parang um kada galaw natin ay uh, inoobserbahan tayo or someone is looking after sa work na ginagawa natin like for example meron tayong task or may papagawa si client na hindi na natin alam So, syempre, may time na pupunta tayo kay YouTube University just to check on how to do it. So, syempre, kung meron tayong time tracker tool tapos nakikita na nag-open kayo ng YouTube. So, parang red flag na hagad kay client na bakit ka nag-YouTube? Eh, during working hours yan. So, <clears> hindi <throat> natin gusto na parang lahat, bawat keyboard natin ay ma- ano siya, um, random screenshot kasi yung ginagawa ng ibang mga time tracker tool. So, um, kaya kami, hindi kami nagta-time tracker. So, kailangan output-based. At syempre, make sure na nag-work tayo properly. Kung ano yung mga tasks task na pinapagawa sa atin ni client is um, nagagawa natin before we log off sa during sa uh, schedule natin. Okay? So, <clears throat> dahil hindi kami gumagamit ng um, mga time tracking tool, mamaya may papakita akong video on how to use it and kung anong itsura ng mga Um, tools na ito. Like for example, give ko lang kayo ng mga overview about Toggle. So Toggle is a popular time tracking and productivity app used by freelancers, teams, and individuals. Key features include easy time tracking, detailed reporting, project management, and integrations with other apps. Toggle offers both free and paid plans. Of course, alam naman natin kapag free, iba ang features niya with uh, the paid ones, okay? So, mas madaming features. Same thing with Cla Clackify. Um, big bigyan ko ka muna kayo ng uh, features nila. So, it's a free time tracking tool that allows users to track time spent. So, pareho sila pa rin ng definition. So, it has a simple and intuitive um, interface allowing users to easily start, stop, and edit time entries. Clackify offers reporting, team management, and integrations with other productivity apps. So, ang magkagandaan dito kay Classic, Clackify, available siya sa web app, desktop, and also web app. So, pakita ko na sa inyo kung ano yung itsura niya. Wait lang, So, hindi ko naman siya lahat ipapakita sa inyo kasi dito mas may explain kung paano siya ginagamit. Okay? Today, we'll be doing a quick look at how you can get started with Toggle Track. So, let's get into it. Now, what exactly is Toggle Track? Well, ToggleTrack is a free-to-use platform that enables you to track times of all of your business meetings, of all of your employees, and make sure that you are able to bill your employees or, you know, create invoices accurately. Now this can be such a lifesaver when you are working online because you want to make sure that you're increasing productivity and making sure that you are able to manage your workload and distribute your uh, revenues effectively so you guys can see that toggle track is a super popular application they have multiple different use cases such as employee time tracking billing and invoicing project budgeting reporting as well as creating your payroll you also have multiple different industries that you can use it in and you can see that they have a bunch of different amazing integrations that will help you in making sure that your toggle track can really make sure that you are able to pay all of your employees and manage the budget that you have for a given projects. Well, as exportable reports, oh, automated time when tracking pricing. tickers, idle time detection. You also have Pomodoro timers, which basically allow you to track when people are actually working. Then you also have desktop activity tracking, as well as tracking time in over a hundred popular tools. Then you have the starter version starting at nine dollars per user per month, where you have everything that I previously mentioned, plus you can manage your billable rates, so you can basically automate your entire. To sign up with your email address as well but we're just going to continue on. So as you guys can see this is what your toggle track will look like and it's going to basically provide you with a overall summary. So first of all I'm just going to close this up and as you guys can see on the left side you have a navigation panel and you have your workspace. You can click on manage workspaces and create your own organization. Obviously I've just have my organization under the name that my account is in. But what you can do is you can click on teams over here and you can add multiple different people in your team. You can create groups in your team. For example, this is good for building your employee hierarchy. So let's say you have managers, you have day workers, night shift workers, maybe you have sub levels and that. So you can create groups for that and then that can help you in managing your employees as well. Then you have your basic settings and your subscription plan information. Now, from the top left, let's go ahead and view all of the categories that you have. So, first off, you have your organization at the bottom, but at the top, you will have your time tracker. Time tracking is their primary feature. So, what you can do is that whatever uh, tasks that you have, reports that you have, you can enter on the top. So, you can just text, uh, you know, type in any text for what you're working on. Let's say I'm working on social media management, I can just turn this on. I have the current date and then all I have to do is that I can just click on the top right over here and start time entry. Now, this will start monitoring the time and I can get started with working and it will just put in the time. Once I've completed my work, I can just pause it or stop it and that is it. Be all right. So ganyan siya. Hindi kami sa na actual na um toggle user because of the privacy of course. Sempre. um hindi i-compromise. So for other um tools such as clockify so same thing meron ka din In this time. tutorial we'll cover how to track time in Clockify. First, open Clockify in your browser, go to login, enter your email and password and login. Once you're inside the app, you'll see the time tracker at the top. Here you can start a timer or manually log your activity. Let's first see how the timer works. When you start working on something, click Start and the timer will start counting. Notice that the icon in the tab turned blue, so you can know that the timer is running even if you're in some other tab. While the timer is running, you can write what you're working on and then stop the timer when you're finished. There, now we have created our first time entry. Here. You So, pareho lang sila ni um, Tagal. Maglalagay ka lang kung ano na yung currently na wino work on mo. And then, um, nag bumibilang na yung oras kung ano na yung ginagawa mo. Okay? So, um, sabihin nyo lang kay ah, si, cl si, client kasi sila yung nagpo-provide kung ano yung mga tools nila. So, syempre, sila din yung nagbabayad nun para for them to track kung um, worth it ba yung ginagawa mo and kung... Um, ano yung ginagawa mo during the time na naka-login ka sa kanila. Okay? So, next is for that um, scheduling, which is ang famous na Google Calendar. So, Google Calendar is a free web-based calendar service provided by Google. So, ano uh, full ko lang para makita ng lahat. So, um, it allows users to create and manage events, set reminders, share calendars, and view schedules. Key features includes integration with other Google services, the ability to access calendars from any device, and collaboration tools for teams. Google Calendar is widely used for personal and professional scheduling needs. So, kami dito, ang ginagamit namin is Google Calendar. So, mamaya magbibigay ako ng sample. So, for Outlook naman, is a comprehensive email calendar and task management application developed by Microsoft. So, sa na-discuss kanina ni uh, Clarice, isa sa Microsoft, yung isa ay powered by Google. So it includes features like email organization, calendar scheduling, contact management, and integration with other Microsoft 365 apps. Outlook is commonly used in business and enterprise setting, providing tools for man managing com communication meetings and productivity. So sample natin tong um si Google Calendar. Okay. Like for example, so mag-plus lang kayo diyan, make sure na naka-login yung In yung Google Calendar. So, dito, ang tawag dito is hamburger icon. So, hamburger. So, um, open lang natin si Calendar. Like, for example, mag invite tayo or mag-set tayo ng appointment dun sa isa kong account. Okay? So, ang napili ko is tingin tayo dito sa July, sa next Saturday. So, um, uh, create tayo ng event na i-invite natin yung isa. Like, for example, title natin, Hatch up. Tapos, ang oras ay alauna hanggang alas dos. So, ang guest natin, uh, dito yung isa kong email. So, copy lang. Invite, ka ano kailangan lagay nyo dito yung email nung i-invite nyo. So, invite yung sarili ko sa isa. So, like for example, Google Meet kami. So, via Google Meet, mag, <clears throat> ano na to? uh, automatic ito na yung link na pupuntahan niya para mag-meet kayo. Pero kung Zoom naman yung mode of platform nyo, um, cancel nyo lang to si Google and then add nyo na lang dito sa description kung ano yung Zoom link. Okay, tapos save. Okay, so ayan, magsasend na siya doon. Puntahan ko naman yung sa kabila. So, ito yung calendar ko. So, nasa July tayo. Ay, asa na? Kita niyo ba screen ko? Napunta sa Zoom, sorry. Okay, so sa July, ito, July 27, may nakikita kayo na yung blue, yan yung mga uh, schedule ko na for the day. So sa, meron ditong puti pa, which is my invitation sa akin, yun yung kanina sa kabila. Uh, July 27, ini-invite ako 1 to 2 p.m. for catch up. Pero dahil meron akong webinar for Saturday 1 to 3 p.m., so I'm not going to join. So magaganyan siya. Babalik tayo dito. Um magkakaroon dito ng information na kinancel ko siya kasi no in-invite kasi um meron nga kasi akong ano ba to? prior commitment. So like for example, um yun nga hindi ako available or ini-invite ninyo, i-move e, niyo na lang siya another time siguro baka available na siya nang hulaan niyo lang 5 to 6. Okay, send ulit. Balik tayo sa kabila. Refresh lang natin. So, yan. Na-move na. Edy, na. eh nakikita nyo na walang nakablu sa akin kasi ibig sabihin, open na ko for uh, time 5 to 6 p.m. So, pwede ko na siyang i-yes and then mag-blue na siya. Ibig sabihin, um, okay na yan. Uh, Mag-meet -me kami or magka-catch up kami from... Uh, on July 27, 5 to 6 p.m. Tapos may isa pang way para madali mo, hindi mo na kailangang hulaan kung available ba siya o hindi on that particular day. For you to view, eto, para makita nyo yung view nitong calendar na isa, nung ini-invite ninyo, is for you to ask to subscribe to their calendar. So, ano yung email niya? Copy natin. Ilagay nyo dito. Yan. Tapos, nasa tama ba ako? Ay, nakasubscribe na wala ako. Wait lang, unsubscribe muna. Balik. Refresh. Ulit lang natin. Subscribe to calendar. Paste natin. Sa kabila na nga lang, ayaw niya. Wait. Pause ko muna. Yung isa ko muna ng account. <clears throat> Guys, kapag may mga hindi kayo alam na tools, sabihin nyo lang lagi kay client na though hindi po ako, ang um, ano ba to? hindi ako knowledgeable dun sa specific na tool na yon ay pwede ko po siya pag-aralan and willing akong mag ano ba to mag undergo ng training okay tabalik tayo nakita niyo ba yung screen ko inan subscribe ko naman siya pero bakit ay bumalik Yan. So, magre-request lang kayo doon sa sinandan ninyo sa gusto nyo yung ma-view na calendar. Okay? So, like for example, naka-view na kayo doon sa isang calendar. Like for example, naka naman to eh. So, okay lang. Busy si boss. Okay? So, makikita ninyo na merong ibang time kung magbubuk kayo ng appointment sa kanya, pwede kayong mag-block sa calendar nyo ng 5 to 6. Kasi walang ibang naka-yellow. So, pwede na kayong mag-send um, sa kanila ng invite, just add their email address here, okay? Tapos yung details kung ano yung Zoom na pupuntahan nila or kung uh, via Google meet Midmaya, okay? So, para hindi na kayong manghuhula kung ano yung availability ng taong um, i-invite ninyo, okay? So, kung gusto nyo lang i-move, ganyan, pwede nyo namang i drag just to make sure na sisendan nyo ulit sila ng notification para ma- Um, identify kung nag, may nagbago ba doon sa uh, siniset up ninyo na appointment. Okay? So, punta naman tayo sa document creation and editing. Um, nakakasunod ko ba? May, may natutunan po ba? Like lang? <laughs> Alright. So, move naman tayo sa Google Workspace and Office. So, si Google Workspace, formerly G Suite, is a cloud-based suite of productivity and collaboration tools provided by Google. So, nandyan yun si na Google Sheets, si um, Forms, si Teams, yan, si Docs. So, ang kagandahan nito versus dito kay Office is real-time ninyong makikita kung ano yung mga ini-edit ng mga kakolaborate nyo doon sa particular document na yun. So, kung may inadman sila, real-time na nag update yon. And pwede nga kayo dun mag-usap eh, kung sakaling nasa isang Google Sheet lang kayo. So, ano na, parang ganyan, hindi mo pa na-update. Pwede ganun nyo siya gamitin. So, si Microsoft Office naman is a comprehensive suite of productivity software applications developed by Microsoft. So, eto yung mga... Nung nag-aaral pa tayo, yun yung ginagamit is yung mga Word, PowerPoint, Excel, okay? So, ngayon naman, turuan ko kayo, um, sino dito ang marunong nang gumawa ng um, Google Form? One, type naman ng one sa may alam na. Ay, si Google, para makita ko yung ano. One, one, one. Ayan. May alam na sila kung paano gumawit ng form. Patype naman sa zero ng zero sa gustong uh, matuto ng paggawa ng forms. Kasi yeah, actual natin ngayon yung paggawa ng ano, na attendance sheet ninyo dito sa attendance. Okay, so yan. So, ganti, ganto lang siya guys. So, punta kayo dun sa... Sorry. <laughs> May no open So, dun sa... Ano ba to? Sa Chrome na yon And then, dito lang ulit sa hamburger icon. Forms. Piliin niyo yung forms. Okay? Loading. So, Bakit bumabalik ako dito? Right? So, magba-blank form tayo. Dali lang siya. Okay. So, anong title ng form? Ano ba ngayon? VA must have full attendance form. Okay. So, yan. Yung nakalalabasan niya. And then, um, dun sa first natin na row, dun natin hihingiin yung first name, middle name, a uh, middle initial and surname. So make sure kapag sinabi tong initial, letter lang ilalagay nyo po, hindi yung buong pangalan. Okay. So naka-required siya. Ibig sabihin dito pwedeng skip. And then for us to duplicate, andito lang naman si duplicate. And then kung may iba kayong gustong i-add, and lang siya. Tapos pwede nyo siyang ma-move kung uh, saan nyo gusto, kung mauuna ba 'to or ito yung kasunod. Okay? So, ang next natin na hihingiin is yung contact number. Siyempre, para alam natin kung ano yung contact details nila just in case na may kailangan tayo sa kanila. And then, iduduplicate lang ulit natin yan for us to ask for feedback. Alright? So, pwede nyo piliin dito kung short answer ba yan, drop box, check box, paragraph, or short answer. For us, short answer lang naman ang na kailangan natin. So, ito lang yung forms na hinihingi natin uh, just to make sure na naka-attend kayo. And next, dito sa taas, yun yung mga questions nyo. Pwede pa siyang pahabain. Tapos, for responses naman, it's, uh, ililink natin siya, syempre, para malaman natin kung uh, ilan na yung mga participants, sino sila, ano yung timestamp, ganyan. Pwede kayong mag-create ng new spreadsheet para dyan sa particular form na or leads na makukuha no But for me, I I select existing spreadsheet kasi syempre weekly na natin 'tong ginagawa. Meron na akong uh, specific Excel for that. So, select ko lang yung existing and then pipili ka lang kung anong anong file ito. So, webinar attendance. So, maglalagay na siya dyan. Insert. Wait lang. Mag-open yan. Okay? Ayan. So, ito yung magiging itsura niya. Ah, uh, kopyahin lang natin yung ano, yung title ito. BA must have tools para, para hindi na ako magkokopya. So rename ko lang to, double click, paste, enter, okay? So ganyan magiging itsura niyan. Amaya susubukan natin kung working siya. So balik tayo dito sa responses. Ayan. Sa settings naman, um dito tayo sa responses um, nililimit ko lang siya for one response kasi para avoid natin yung duplication. Okay? So, iwag natin i-restrict to users in VAME and then inaallow ko yung editing just in case na meron kayong maling na input. Okay? So, yun lang mostly default na yung iba. And then next is for you to see, to check kung ano itsura nito dun sa audience mo. Okay? So, pwede din naman dito na um, maglagay ka dito sa questions ng um, maglalagay ka dito sa heading ng picture. Okay? Pwede yon. So, um, ano na ba tayo? Dito. So, andito na tayo sa end part wherein um, kukopyahan na natin yung link. Okay? So, sobrang haba niyan. Maaring kapag kumari, mahaba yung link, may makuha kayo, ah, hindi kayo makuhang letter. So, ang ginagawa ko, shorten ko yan. So, ayan yung um link for this particular uh mamaya um, na i-copyahin <laughs> Let's make sure na working siya. So paste natin dito sa sa kong Chrome. And just to make sure na working. Okay, so working siya. Magsasample lang tayo ganyan para makita ninyo kung ano yung itsura on my end kapag oh yan na uh, validate na siya. Okay. So, may, may response na kagad, okay? So, paano makikita? Dito, view in sheets. Ayan. So, timestamp 1420. Um, may email address na ganyan lumabas. Ito yung in-input pangalan so on and so forth. So, kung ano po man yung mailagay ninyo, just make sure na yung first name, kasi may nag-claim dito mali ang kanilang pangalan. Kung ano lang po yung nilagay ninyo dito sa form is yung po yung nakakatch or nakukuha namin na information. So, just make sure na okay at tama yung information. Okay po? May natutunan sa paggawa ng form. Simple lang po na form na yun. pero pwede nyo po siyang um, i-explore ano mamaya on your end. Okay? So, yan. May, uh, mamaya, sa so may magtatanong ng form, may form na tayo. So, stay until the end para may share ko sa inyo. Sa so, nag-screenshot noon, oh, may chance na kayo naman kapag ano, um mm -hmm. lag, pero mamaya mag-check ko kung sino. Okay. So, next na tayo sa video editing tool. So, meron dito si Wondershare for, Wondershare Filmora and si CapCut. Okay. Full view lang natin. So Filmora is professional grade video editing software with a wide range of advanced features and effects. It has a user-friendly interface designed for both beginners and experienced video editors. Filmora offers AI powering editing tools, motion graphics, audio editing capabilities, and support for multiple video formats and resolution. Merong free version si Wondershare for Filmora. Pero syempre, kapag nirender nyo na siya or kapag in-export nyo na siya, meron siyang watermark. So, expected. Ganun kapag free version. Pero, pwede nyo siyang mai um, download na sa inyong mga computers para ma-experience nyo kung paano siya gamitin. Okay? Next is CapCut. oh, familiar nito sa inyo si CapCut, di ba? Meron to sa cellphone. Sa mga nagti-TikTok dyan. Excuse me. CapCut is a mobile focused easy to use video editing application. It is designed for quick and simple video editing with a focus on features like trendy transition, automatic caption and op uh, optimized social media export. CapCut is a very intuitive and streamlined interface making it accessible for beginners and casual video editors. So, do merong um more more on mobile CapCut ako, meron akong desktop, okay? So, try lang natin. Um, okay ba sa inyo na mag-sample lang ng saglit na video editing? Okay, so, ito yung interface ni CapCut. Pero hindi ako naka-pro. Makikita niyo dito sa taas. Join Pro, okay? So, dinownload ko lang siya. So, paano siya mag-uumpisa? mag, mag import lang kayo dito ng inyong mga... Um, resources. So, tinatawag siyang resources. So, kung ito, select ko na lang to kasi ito lahat ng kailangan ko para madalian na tayo, hindi na tayo maghahanap kung ano-ano. So, enter niya lang siya, mapupunta na siya dito. Andito yung makikita niyo kung anong itsura niya. So, ayan. Idadrag niyo lang. ko oh, pinili ko, idrag niyo lang ng paganon. O, oh, nakatagilid si Bless. So, eto may rotate option dito. Ay, ganyan niya lang. Okay? So, maliit siya. Pero, ah, and, nandito, makikita niyo kung ano yung mga um sizes. So 16 by 9 'yan yung ginagamit natin for YouTube sizes. Um sixteen kapag TikTok, kapag uh, one 1 by 1 is for Instagram ganun. Okay. So gusto ko lang yung wide. Yan, okay. So, ano sinasabi dito ni Blenky? Hi, Wonder VAs! We're very excited to invite you to like and follow us through our social media pages. We have our Facebook and TikTok. Oh, Facebook daw. Itadrag nyo lang dito si Facebook para dun siya tasakto dun sa sinasabi niya na TikTok at Ving Philippines. Tapos, kapag tumapat siya dyan, syempre nakapatong siya. Um, uh, wag naman natin patungan yung mga So, ayan, lalagyan lang natin siya dyan. Aayusin natin. I'm sure alam nyo na yan kung paano siya magayos. And then, yung next yung sasabihin niya ta is Instagram. Okay, wait lang. Instagram. ah, oh. So, kung saan siya pumasok, um, i-cut nyo lang ng ganon, tapos drag nyo lang, okay? Instagram, Vin. Oh, Instagram, natakpan ng mukha ni Blessy. Sorry, Blessy. Sambal lang po ito. At Vain Philippines. Instagram, Vainph... P Vain PH. Okay, so ganyan na merong um, pagkakamali or merong, um, na utal tayo sa pag... pagsasalita. Balikan nyo lang um, yun. Vainph... Okay, so, Ganyan, balikan nyo. Tapos, <clears throat> pwede ninyong lakihan dito. Tapos, ito yung part na pwede nyo siyang i-split. Tapos, ayan, de lang, tanggalin nyo lang siya. Okay? Drain PH. Brain ph and... and we have our YouTube channel. YouTube channel na yung binanggit niya. Dito tayo mag umpisa Very basic lang to guys. Pa pakita ko lang sa inyo ano yung ng YouTube channel, Tapas. Work at Home by Vain Philippines. Ayan. Like? or oh, like daw. Like. I'm sure dun sa, ano, um, mas sa kasi mas okay na mag, um, edit sa desktop kasi mas wide. Makikita mo pa ano yung, nasaan yung mga tabs na kailangan ko. And, eh, yan. Subscribe, subscribe. and follow up. Subscribe sabi niya. Hindi to clean, ano ah. Hindi siya clean. Edit, pinapakita ko lang. Follow kung... us. O, oh, follow. Asan ah, yung follow? Wala akong follow. Kung ito si share si follow. Kasi pag nag-download ba tayo, um, mapatatagalan. Okay. Okay, tingnan na natin. Hi Wonder VAs, we're very excited to invite you to like and follow us through our social media pages. We have our Facebook and Ay, na pala sa Facebook. Si TikTok. Facebook. TikTok Our Facebook and TikTok at Vein Philippines. Yeah. Kung gusto magkaganyan sila pwede naman sabay niya kasi sinabi Facebook and TikTok at Vain Philippines Instagram vain, vain PH and we have our YouTube channel work at home by vain philippines like subscribe and follow us thank you okay so ganun si capcut yung isa si wonder share filmora hindi ko siya i-discuss kasi baka may isang speaker na mag discuss nito and mawawala na yung Trail niyo kung paano siya gamitin okay So, next na tayo. <clears throat> right Meron ako extra sa inyo. So, gagamitin natin yung um, extend, extensions to siya na talagang ginagamit ko for... Asa na? Sorry. For... Um, For work, okay? So nga pala, nakikita nyo dito sa aking Chrome, madami akong folders dito sa taas. So I suggest for you guys na maging organized po kayo. Kasi like for example, dumami na yung mga clients ninyo, malilito na kayo kung ano yung mga kailangan ninyo na link sa kanila. Like, for example, kung uh, ito makikita nyo, AI tools. Lahat dyan, mga AI tools na makikita ko. Para hindi ko naisipin kung anong AI tools ba yung para dito sa ganyan-ganyan. Okay? So, ayan, naka... Ano siya? naka folder okay so si email extractor isa siyang extension so paano siya makukuha i e, ano lang si Google Chrome extension namayan. Ayan, Chrome extensions. tagal. So while loading siya, yung isa natin na uh, extension is Apollo. So uh, while loading pa din si email extractor, si Apollo ginagamit ko siya for um for us to extract or para ma-determine mo kung ano yung business or may kaalaman ka tungkol sa isang website ng um, website no isang particular client like for example for Bing ito siya ito yung website ng Bing bing.io pag naka-install na yung extension niyo na Apollo wait nyo lang siya may lalabas dito sa kanan wait nyo lang loading pa siya where are you Apollo Ayun, nakita ninyo, lumabas si Apollo. Um, pag clinic nyo yan, magkakaroon kayo ng overview about this particular website. Ay, saan na siya? Ayan, so, more nyo lang. So, ayan, nagpapahalala na, Vimy sa platform, when you can hire a Thailand and skilled virtual assistant. So, blablabla. bla, bla. Ilan yung mga employees niya, meron daw dito nakalagay 25. So, pwede na kayo dito gumamit ng leads. Okay? Pwede na kayo mag-scrape ng leads. Ito, uh, lead scraper to. And then, dito nyo makikita kung anong type ng industry siya. So, ito yung mga keywords. Re uh, ang type of industry is human resources. Ang mga keywords na ginamit is uh, recruitment, outsourcing, and others. So, um, saan ang location, Tel Aviv, Israel. So as we all say, um, boss is based in Israel. So makikita nyo din dito sa taas, ito yung mga link for the social uh, platforms. So andyan yung si LinkedIn and then si Facebook. So yan. Yeah. So para malaman nyo naman kung ano yung mga working ba to, yung mga leads. Ayan. So tingnan natin. Ayan. Tama naman yung mga... Check ko to. So, check nyo lang yung access email. Ayan yan. Yeah. Nagbe-verify pa siya. Nag-green to eh. Ayan, oh. So, tama to. Correct yung kanyang details. Ay, oh, ano na -an -an napuksan -an, ko. Okay. So, dito na tayo sa Chrome extensions. Buksan nyo lang. Tapos, um, type ninyo dito si email extractor. Email extractor. Ayan. Dahil, eto, ganto yung lalabas sa inyo, pero dahil naka install na siya sa akin, uh, makikita nyo na siya dito. So, pinin ko lang siya para lumabas siya dito. Uh, visible siya, kumbaga. So, paano nyo siya gagamitin? Um, like, for example, punta kayo sa isang website, like, ano ba yung nandito? Meron ako dito, wait lang. Um. Ay, ito. May link pala dito. Sorry. Alright. So, yan. Like, for example, um, yan. makikita ninyo, ano ba si Playboard? Ano muna? Ayan. yan. is the lead organization for development and promotion of children. So, meron dito pa din yung leads na kunwari ang hinahanap ninyo is mga gym instructor or coaches na lang. Ayan. Inimize lang natin. So, um, habang binabrowse ninyo, itong pababa, binabrowse nyo na kung alin yung mga prospect client ninyo, makikita nyo dito kay email extractor, meron na siyang nakukuhang um, emails. So, tuloy nyo lang ang pag pagbabrowse hanggang sa makontento na kayo kung ilan yung kanyang wala siyang ano side lang. Coaches. Mm, financial coaches. Ah, kasi wala pa ako ditong anong, pinifilter, sorry. ano, pinipilter, sorry. 180 days. Um, mm, ayan, pifilter muna kayo. Sorry, na-skip na. Ah, wala siyang ganun. Wala, wala lang na. Huwag na lang ganyan. Let's say, try this one. Location lang. Ayan. O, oh, gumagana na si email extractor. So, yan. Hindi nyo na kailangan buksan isa-isa sila para ma-check kung ano, uh, sino ang may mga email address. Kasi, si habang nag scroll down kayo, si email extractor, ginagawa nyo na yung trabaho niya na kuhanin ang mga email address while you are browsing. Okay? So, no need for you to uh, open each tab Okay? So, time-consuming yun. Okay? So, yan. Like, for example, ano na, kopyan nyo lang yan. nag generation na kayo. So, uh, alam nyo na kung paano gawin yung basically generation. Meron pa pala akong hindi na uh, may nakaligtaan akong part. Wait lang. At gusto kong i-share sa inyo kasi sa mga uh, virtual ngayon. Siyempre, meron pa dito eh. Si Adobe nga pala to. Sorry. Kalimutan ko. Ito, PDF. For you to edit PDF. Acrobat ang ginagamit. But, syempre, online tayo. So, ito ang may re recommend ko sa inyo. And ito din yung lagi kong ginagamit. I love PDF. So, ito yung mga pwede ninyong gawin sa isang PDF. ha on. to minimize. Okay. So, ito. Pindutin nyo lang tong all PDF tools. Alright? So, kung gusto nyo mag-edit, ay, gusto nyo mag-edit ng PDF, ito nyo lang Ba't ayaw niyo bumaba? So, ayan. Meron dito sa baba. I Edit PDF. um Dito naman sa kaliwa, kung gusto niyo i-organize yung PDF. Like, try natin mag-organize ng PDF. Bumababa siya. Uh. Ay, gumana. Ha? Hanapin na nga lang natin. to organize PDF. O, uh, mag-select lang kayo ng PDF sa inyong file. Like, for example, eto, dami akong mga... PDF dito. So yan, ang dami, ba? Diba? Kapag naka-PDF yan, hindi nyo naman na siya ma-organize. So dito, pwede nyo siya. Kung mara, itong 6, gagawin nyo dito sa... Ililipat nyo sila, pag i-switch nyo. So, ganun lang siya. Drag and drop. Tapos, um, pindutin nyo lang tong organize and then download. Okay? So, kung gusto nyo naman na um, edit kaya, see more. Wait lang. Ay, Edit PDF wow, ayaw mo. Hmm, pili ta. Ito, edit PDF. Select lang ulit natin yung PDF. At least dito wala na kayong babayaran, wala na kayong ida-download. So, ah uh, online lang siya. Basta meron lang kayong connection, Gora Bells na. Okay? So, yan. Like, for example, ito. Yan. So, page 1. Gusto nyo yung edit. Gusto nyo yung um, lagyan ng image. Pwede naman. O, oh, yan. Select nyo lang. Gusto mag-edit. Ganyan. Parang Canva lang din na drag and drop. Tapos, pag may gusto kayong isample dito, kare, edited PDF. Okay. So, yan. Pipili lang din kayo kung ano yung gusto nyong um, font. Tapos, itadrag nyo lang kung saan nyo gustong ilagay yan para for you to notice na okay siya. Tapos, itong pan, kung gusto nyong, eh, ano, lipat kayo sa ibang page, ganyan. Kung gusto nyo kung gusto mo may takpan kayo dito, like for example, ito, gusto kong takpan, itong heading na to. Piliin nyo lang kulay na puti, kasi puti naman yung background. Pag ginanyan nyo yan, o oh, matatakpan na ka, na-edit nyo na si PDF. Hindi nyo na makikita yung, ano, naka-type dyan, kasi tinakpan nyo na, okay? So, um, <clears throat> click nyo lang itong edit PDF, i-ano nyo siya, da-download, and then, yun na yun. Okay? So, down yun, ayaw ko lang siya i-download. Nakakalaki lang ng, ano, ng file. Okay? May isa pa. May free pa ako sa inyo. Wait. Um, dito tayo kay, kasi, dito sa office, wala akong masyadong in-explain sa inyo kasi alam nyo na to, mga Word, Excel, PowerPoint. Okay. So, sino sa inyo yung meron ditong gustong gawing presentation? ngayon, tapos wala kayong idea kung paano, ano yung mga words na ilalagay. Magbigay nga po kayo dito sa chat box ng ano, ng ano to, topic. Ito. Okay. So like for example, ganito. Um, una muna is buksan ninyo yung PowerPoint. Pwede nyo gawin mamaya. Magic to guys. Last, last na to. Bigyan niyo na ako. Okay, so kung sakali, hindi lumalabas tong developer tool sa part ninyo, right-click nyo lang dito sa taas. Meron ditong customize ribbon. Tapos lalabas na tong si developer. So like for example, Lena, na. na nga si developer. Pindutin nyo tong visual basic. Nakakasunod po ba? Like lang. <clears throat> Thumbs up. Baka nabibilisan. Diyan pa ba kayo? <laughs> Alright. So, yun. Pinindot na natin yung visual basic. mag insert lang tayo ng module. Alright. So, ano na yung next? See, si, di ba gusto mo gumawa ng PowerPoint presentation pero wala kang masyadong time, wala kang masyadong um, idea kung ano ilalagay. Okay. Meron ako na ako na-prepare dito. So, ang ka -ano natin, si AI, which is ChatGPT. Okay? So, ask natin si ChatGPT ng idea at siya na ang gagawa para sa atin. So, meron na ako siyempre ang prepare para sa inyo. Nakashare na siya. Diba? Right. So, hang on. <clears throat> right. Um, o Atataya. tayo. So, ito lang yung magiging keywords ninyo. Like, for example, ah uh, write me a VBA PowerPoint codes on. Ang topic ko is how virtual assistant work. So, ito lang yung papalitan ninyo. Copyin nyo na to. Screenshot nyo na kasi makakatulong to sa inyo. So, ang topic ko is how virtual assistant work. Tapos, ang request ko sa kanya, make it 8 slides. So, mamaya check natin kung 8 slides yon. So, VBA is yung virtual um, app codes yon. So, eto binigyan na tayo ng code. Since code ang hinihingi natin kay ChatGPT, binigyan na tayo ng code. Copy lang natin yung code. So, balik tayo kay PowerPoint. Asan na ba yan? Okay. Ito. Ang gagawin natin, paste lang. Copy-paste lang as is. Ganon, wait lang. Saan na ba yun? Nawala. Okay. So, visual. Balik tayo. Kinapi-paste ko lang, guys, ha? And then, pindutin nyo lang tong play button. Run. ba? Diba? May nangyari. Balik. Punta lang natin dito. Nasa presentation to yun. O. Oh, di ba? In just one click, meron na kayong presentation. Check nyo lang kung eight slide. O, naka eight slide kayo. So, i-edit nyo na lang siya. <clears throat> kung ano yung mga designs na gusto nyo and kung ano yung mga words na gusto nyo i-add. So, meron na kayong presentation. Okay? So, um, yun yung extra ko sa inyo na magagamit nyo si ChatGBT. Just make sure na ito ang inyong keywords. Okay? So, Tingnan ko kung tapos na ang presentation ko. Okay. Alright, so yun. Um, ang ganito lang yung part ko, hopefully, na meron kayong natutunan. So, may mga magics tayong ginawa. And then, um, yung sa paggawa ng forms. And then, sa presentation, sa extraction of emails, nag-lead tayo na basic. At alam nyo kung paano alamin ang isang website information okay using the extensions madami pa actually tools so just make sure na alam nyo kung ano yung kailangang tool for that particular niche na pinili nyo okay so ang next naman na magpepresent sa atin syempre ang ating nag-iisang ambassador ng um, TikTok for the Vain Philippines nag-iisa siya so si Blessy come on over Bless the floor is yours oh Kala ko may ganun-ganun. <laughs> Naka-post na. gold kayo, no? Kala mm -hmm. nyo si... chara <laughs> Thank you, ma'am. Okay, back. Uy. Ano, <laughs> so, floor? All right, Thank you, you ma'am. Hello, guys. Uy, Bini. Mika. Mika na. Mika. Uy, wish ko lang. <laughs> Pwede ba mag-wow naman yung game pa? Game pa ba kayo? Wow naman dyan. Wow. <laughs> Wow! Grabe naman! Ang dami pa rin nag-stay. Um, 300 plus tayo ngayon, guys! And I don't know kung ilan po yung nasa Facebook, pero hi! <laughs> hello, hello! Thank you for staying until the end of our webinar. And para po sa ating last na i-discuss ngayon, ay para naman po sa mga, uh, I guess, mga virtual uh, assistant na nagpo-focus sa social media management. Ayan. Sino ba dito yung gustong, um, pag naging virtual assistant siya, ang gusto niya SMM? Social Media Management. Pwede pa ano, like, you know. Totoo yan. Ako din, nung nagsisimula ako, amazed na amazed ako sa mga social media managers na uh, talagang expert na. <laughs> Kasi um, knowing us, di diba, ang hilig natin sa social media. And we didn't know na ang social media pala ay pwede natin maging work. 'di diba? Ang ganda noon. So for today, ang topic naman natin, um uh, syempre dito pa rin tayo sa VA must have tools, um social media management. So we have konti na lang to guys. We have two categories for social media management. Malinaw po ba nakikita po? Yan. Kung makikita po nila, we have two categories for social media management and ang um, maibibigay ko is top 4 na for scheduling. Uh, take note guys, uh, sobrang nagamit ko ito nung nagsisimula pa lang ako, lalo na being a uh, social media manager. um This is uh, what we call the Meta Business Suite and the TikTok for Business. So scheduling, ginagawa to ng mga social media managers, lalo na pag uh, pinagawa ka ng um, content para sa buong week or content para sa buong month. So ma mahalaga po yung scheduling, lalo na sa social media management, yung mga tools. Uh, kasi dito natin ma-organize lahat. Maipa-plan, makapag-create ka ng mga posts. Yan nakikita nyo sa Facebook ni Vame, no? Every day may post yan. Halos 3 to 4 times a day. And it is all scheduled by Miss Clarice. Nakikita nyo lahat yun naka-organize, lahat yun nakaayos. With the help of um, scheduling tools. So, una-una dyan is itong si Meta Business Suite. Um, I'm sure Noong una, noong una hindi ko siya talaga alam, naririnig ko lang din siya. Dating nga ang tawag dito, ano lang eh, walang word na meta, talagang uh, Facebook. Correct me if I'm wrong, pero wala siyang word na meta before. And it acts as a centralized management for Facebook and Instagram siya guys. So once you um, schedule a post on Meta Business Suite, mapopost din siya sa Instagram kung nakakonect yung account nyo doon or account ng client nyo doon. So, pakita ko sa inyo. Nakikita ba guys, pag lumipat ako ng, ano, ng tab, pa thumbs up naman. Yun, nakikita. So, I'm using, ayan, makikita nyo agad dito. Ito yung meta. Ang ganda ng meta guys, free lang din siya and nakakatuwa siyang i-explore. So, gamit ko dito yung isa kong account para maipakita ko lang ng mabilis. Mabilis lang to na makita nyo um, ano ba yung laman niya. So, if you already have a client, so of course, ilalagin nyo lang yung account niya kung admin ka na ng Facebook page niya dito sa Meta Business Suite. So, ilalagin nyo lang yung account nyo and then pipiliin nyo lang yung page na handle nyo. So, iba-ibang pages yan. So, ayan, makikita nyo dito, we have um, different um, bu uh, buttons, yan, mga categories na pwede nyong piliin. Kasi dito, ma-organize nyo na siya in one dashboard. So, sa meta, we have the content, the inbox, and yung pinaka gamit na gamit jaan is yung planner. So, for planner, ayan, makikita nyo na agad yung kung ano yung day, anong araw, anong time Minsan, naka-indicate din dyan, ayun, recommended na based on the followers ni Instagram, nung account na to, is active pala sila ng 5pm. So, from there, meron ka na agad na idea na, ah, that pala, that time ako nagpo-post or nag-schedule ng mga post for my clients. So, wala akong post dito, akong, madalang ko kasi itong gamitin. But, ayan, makikita nyo na... Pwede kayong mag-schedule dyan. So let's say you wanted to create a post. Para lang din uh, may idea lalo na 'yung mga aspiring. Ayun lang naman, easy lang siya to navigate, very user-friendly. Create a post ka lang and then uh, lalabas na dyan agad uh, ano 'yung photo na i-add ia mo or video if you're using a video. Then check nyo din kung naka naka ano ba siya, naka-post to Facebook or post to Instagram. So para madali para na nating piliin <laughs> para sabay na silang mag-post. Then, put all the details that you need, yung caption mo, kung nakagawa ka na. And then, i-schedule mo lang siya dito, mismo sa meta. Ayan o, set date and time at pipili ka na dyan from there. So, pag nagawa niyo na siya, sige, schedule tayo ng isa lang para mabilis. Naku, nakita niyo na. Sige, Canva na lang ang i-schedule natin. <laughs> Ayan. So, let's say, ayan ang schedule mo. Um, kind webinar, tutorial, 2.0. Let's say, ganyan lang. Then, set mo lang yung schedule. Then, ayun na. Pwede mo nang i-click tong schedule na part. Then, lalabas na siya agad. Sige, pakita natin. So, let's say, schedule mo siya on Monday. At around 3 p.m. Schedule mo. Then, makikita mo siya sa calendar mo agad. Pero, pwede mo pa itong i-adjust or ayusin once na na-schedule mo na, pwede mo pa siyang i-move. Let's say, sabi ni client mo, um, um, Bless, I wanted to move yung schedule ng webinar ng ibang araw. So, i-move mo lang siya or i -re mo lang siya. Ayan guys, so, oh, nakita nyo, nakalabas na siya dun sa pinaka-calendar natin for July pag ka ng post and for Instagram and then for for Facebook and then for Instagram. Nasusundan? Pwede mag-thumbs up yung nasusundan yung ginagawa nating scheduling. Yun, no? Galing naman ng mga Wonder VAs. Kayang-kaya nyo to. Ako nga nun, hindi ko din talaga to alam. Pero once na tinry ko siya, nag-ano lang ako, nag-explore lang ako, then ganun lang pala kadali mag-schedule for postings natin for Instagram and for Facebook. Alright. So, yun po yung ginagamit na pang-schedule for Meta. Uh, for Facebook and for Instagram. Then for TikTok, 'yan sinabi ni Miss Glena. Uh, ano po ako um ambassador ng <laughs> ng Vime. Makikita nyo naman po siguro yung mga pinagagawa ko sa video. <laughs> ako po nahihiya sa sarili ko. <laughs> Pero um, isa yan sa mga marketing strategies natin kay Vime. Um, so we post uh, TikTok. Pakita ko na rin po yung sa TikTok. TikTok. Wait lang. O, tawan-tawa sila, oh. Grabe kayo sa akin. <laughs> tinulak ng ano, tinulak ng garter. Sakit kaya? <laughs> ayan, so for TikTok, makikita nyo siya. Sige, pakita ko muna yung profile ni TikTok. Hindi <laughs> tawa sila. Ayan, medyo mabagal yung aking web. But, ayan po yung profile. Let's say, meron ka ng access dun sa client mo ng the same TikTok i-handle mo din. Then gusto niya mag-post ka palagi doon ng video every day. So paano 'yun? Minsan 'di ba um, medyo busy tayo or gusto ni client naka-schedule na ahead of time para hindi na natin nakakalimutan. So ang gagawin mo, punta ka lang dito sa may parang profile button. Wait, move natin. Tapos click niyo lang itong business meet. Ayan. Aya, bumabagal yung aking ano. <laughs> yung aking screen. Oh no. Yan. So, di naman din siya nalalayo sa scheduler ni Facebook and Instagram. Pero, um, dito, makikita mo na agad yung part ng scheduler. So, dito lang siya. Scroll down ka lang ng konti at makikita mo na agad yung mga days, dates na pwede mong paglagyan ng videos. So, yan. Makikita nyo dyan. So, kung gusto mo mag-schedule, same lang din with Meta. Mag-add ka lang din ng video, ng create, um, create uh, video, then makikita nyo din siya dito agad. So, hindi ko na ipakita sa inyo kasi I'm sure kayang-kaya nyo to. Basic nyo lang to, guys. So, yan. I-schedule nyo lang kung meron na kayong video. Um, I-schedule nyo, nyo lang dito sa calendar para ahead of time, naka-ready na agad yung mga videos natin para sa client mo ganan siya, guys. Pero kung isa kagaya ko, ako po kasi, minsan, um, gumagana yung utak ko sa gabi, and then, um, nakakaisip ako ng mga contents. Um, hindi yung, hindi ko siya kagad ini-schedule. Gusto ko, ano, um, upfront, ganan. <laughs> minsan kasi, ewan ko ha, may mga iba't-ibang klase ng creativity ang tao. So, if you're someone na you schedule it ahead of time, mas creative ka pag ginagawa mo siya agad-agad. So, that's good for you. So, may iba naman na ang ginagawa is, ayun, upfront, kung kailan maging creative ang mind, dun siya gagawa ng mga contents or mga videos or graphics. So, iba't, iba't ibang klase ng pagiging creative tayo. So, okay lang yan. So, kung, ga, unique tayo lahat dito. <laughs> okay? So, going, going back to the discussion, yan yung mga tools na ginagamit natin. So, take note nyo yan kasi lalo pag social media manager, gamit na gamit nyo to guys. So, aralin nyo siya. Kung kasi nyo gumawa na kayo ng, let's say, gawa ka na ng Facebook page mo, try mo siyang i-tweak, i, uh, i, i uh, mag-sample-sample -sample ka doon. Kasi magigamit mo yan sa portfolio mo na you can schedule a post, you can um, create a content for the whole month for the client so magandang ano yun, magandang qualities yon ng pagiging isang virtual assistant as social media manager next po ito naman po yung um, pangalawa ay uh, dalawa pa po na scheduler na pwede 'yong gamitin before ginamit ko na to but um, ano po sila eh may may payment po so it depends kung ano yung kukunin niyo na plan So, Hootsuite, ito po yung social media management that brings also scheduling, content creation, analytics also. So, makakapag ano ka dito, publish ng post, let's say, sabay-sabay na. Pwedeng lagay mo na dyan yung LinkedIn ng client mo, yung Pinterest kung gusto niya. Ayan, kung meron pa siyang ibang mga social media platforms, like, let's say, may iba-iba pa kasi eh, marami pang mga iba't-ibang social media na gusto nila same-same lang lahat yung nilalagay nila. So, for Hootsuite yan, magagamit nyo in one dashboard. Nandun na, may Instagram, TikTok, Facebook. Kaya lang, for Hootsuite po, para sa free trial, 30 days lang. Pero sampung social media um, platform pwede mong ilagay dito kay Hootsuite. Ayun. Then, for Vista Social naman po, ito, uh, gamit na gamit ko din po to before all in one na siya guys ang sarap niyang gamitin kasi um sinasabi nga nila this is the most complete social media management tool kasi pwede mong ilagay na lahat ng social media doon na, na platform na meron si client mo kung meron siyang mga iba't iba Pinterest, LinkedIn, Twitter, Threads, lahat pwede mo doon iayos na lahat then all at once ay may schedule mo siya. Ayun. Pakita ko sa si inyo, guys. Ano ba itsura nitong Vista? Wait lang, ha. Ah, ito siya. Ito siya. Ay, sorry. This is Hootsuite. Asan ba yung Vista? Ito, ito. Ito po si Vista Socials. Pwede pa heart. Yung nakikita yung pina ko sa screen. Heart-heart naman kayo dyan. Ayan. Ganon din siya, guys. Super easy to navigate. Super easy to use. Kasi nandito na lahat. Like, pwede ka rin maglagay dito ng task mo. You know, pwede ka maglagay dyan ng mga media, um, like, um, hashtag, mga hashtag for post, posting. Isang click mo lang nandito na hindi mo na siya iisipin pa. Also, yung mga link para ma-track -ma mo kung ilan yung nagkiklik dun sa link na yun. Let's say, yung ano mo, client mo, uh, ano siya, author, yan. Gusto niya magbenta ng books. Then, gusto niya mabenta yung books through the link na ibibigay niya sa'yo. Lalagay mo lang doon yung link and matatrack mo ilan yung nagkiklik doon sa link na yun. So, through this platform ay uh, matatrack mo siya, malalaman mo uh, kung paano, paano, gano'ng karami ba yung nag-engage nag, nag sa post na yun? Gano'ng karami na ba yung tumitingin doon sa product ng client mo? Iba-iba um, product. So, let's say services, pwede rin naman. Uh, matatrack mo siya dito. So, I suggest i-check nyo siya. Gawa kayo ng account, try nyo siyang aralin, um, i-browse mo siya, ganyan. Kasi marami kang magagamit na tools dyan kay Vista Socials. So, yun lang po yung apat na pang schedule. And yung pangalawang kategory ni social media is yung analytics. Uh, mahalaga na malaman nyo to guys kasi syempre dito mo mapapatunayan kay client mo or dun sa boss mo ah uh, kung gano'n ba karami nag engage sa post mo, sa ginagawa mong mga posting or videos. Kasi dun tayo makakagather ng uh, decision making. Let's say, dun sa post na yon, effective pala na ipunupost natin ay yung mga promo na may buy one, take one. So, itong si client, pwede mo siyang advice na, oh, boss, or ma'am, o kaya, ano ba tawag mo sa kanya? <laughs> tropa. <laughs> Kung ano tawag mo sa boss mo, um, pwede mong isuggest sa kanya na from this um, gathered information, um, I think we can put our marketing budget to doing the promo po. Like yung mga buy one, take one, ganyan. Or minsan, ang um, gusto naman ng mga tao, may mga giveaway. Yan. So, effective pala na pa dumami or gumanda yung brand presence ng isang social media dun sa mga magiging uh, analytics na magagather mo. So, yun din po, dun yun din po makikita yung analytics kay Meta, kay TikTok Suite, kay Vista Socials, makikita nyo siya din doon. So, paano? Hmm, i-share ko lang siguro mabilisan for TikTok. Ayan, para po makita nyo agad. Ayun o, oh, lalabas na agad siya. From that post, makikita nyo yung analytics niya nando na din. So, try natin mag-click ng isa. Sorry. Ayan. Makikita nyo na ang na-reach pala ng video na yon is 52,000. And then, ma pwedeng ma-realize nyo na um, our audiences pala wants to, to hear more of interviews. Gusto pala nila yung mga free. Ayan, kagaya nito. Uh, itong video na to is um, free webinar. So, gusto pala ng mga audience or mga market natin yung mga ganitong giveaway. So, we will create more content na ganon or magagawa pa tayo ng inspiration from that video or analytics. So, iba't iba po yan. Um, depende sa goal po ng client nyo. Kung ang goal niya ay brand presence, uh, iibahin natin yung attack. Kung ang goal naman niya ay leads, goal niya ay makakuha ng sales, iibahin mo. Doon mo ite tailor eh, doon sa analytics na makukuha. Okay? So, moving forward, um, graphic canvas design tools. Wait lang for a while. Ayan, Canva Graphic Design Tools. Um, graphic Design Tools, I, I know, sobrang familiar kayo. At ito yung ginagamit ng halos lahat, which is yung Canva and Photoshop. So, sino po dito yung sanay gumamit ng Photoshop? Pwede mag-thumbs up. Sanay gumamit? Uy, sana all. Ingit ako. <laughs> Sana all. <laughs> Sino naman dito yung gumagamit ng Canva? I'm sure madami po gumagamit ng Canva. Pwede po mag-heart? Gumagamit ng Canva? Wow, ang dami. <laughs> yes, yes po. Totoo yan. So, uh, ito pong tools na to ay sobrang magagamit natin for visual content and graphics. And ito pong mga software na to ay para ma-improve po yung any content that we have And um, so for Photoshop po, madalas na gumagamit nito yung mga expert. Kaya sabi ko, sana all. <laughs> yung mga nag-thumbs up kanina, sana all. Kasi um, madalas po na gumagamit ng Photoshop ay from scratch. Wala talagang basehan ng mga design. So yung gagawin mo dito ng mga designs is from your own. Talagang yun nga, from scratch po siya. Pero um, maraming gamit si Photoshop, hindi lang paggawa ng mga image, syempre, um, photo editing na rin. Ayan ah, ang madalas na ginagamit ng mga experts. <laughs> Then, for Canva naman po, ito naman yung ginagamit ng mga aspiring. Kaya, isilama ko to kasi, uh, dito rin po ako nagsimula kay Canva. Most of us started with Canva. So, talagang makikita nyo, di ba, may free design na siya. Ayan, ito itong Canva din tong gamit namin. May mga free design na dyan na pwede mong gamitin. O kuwari, gusto mong gumawa ng design na pang giveaway, pwede ka na rin tumingin dito kasi, ayan, ma makakakita ka na ng mga pwede mong gamitin for Instagram, for Facebook, maraming maraming ideas at maraming maraming um, basis na magagamit. So, yun po si Canva and Photoshop for graphic designing tools. Then, eto naman po dalawa na for graphic design na ipapakita ko is, pwede nating maging alternative let's say, um, wala ka nang magamit na template for Canva, which is very impossible kasi ang dami po natin pwedeng gamitin kay Canva. But just to give you an idea, may ganito pala. Okay? So, we have Polotno Studio, a design, design editor yung ginagamit natin as an alternative for Canva. And it is completely free, guys. So, andito siya. Ah, sorry. Ayan makikita nyo. Para din siyang Canva, guys. Type nyo lang sa <laughs> sa Google Palot Studio. Makikita nyo na may mga free din po dito na templates na pwede nyo gamitin. Ayan. Para din siyang Canva, like add page ka lang. Then gusto mo, ano bang templates pwede natin gamitin? Coffee. Mamahilig sa coffee dyan. Sino sa coffee? Pwede mong mag-heart-heart? <laughs> Uy, dami. <laughs> Ayun oh, pwede kang gumawa ng para sa client mo. Ayun, pwede kang maglagay dito ng coat, pwede kang maglagay ng anything for uh, the coffee business. Or kung isa, isa naman, pwede mga bread. Yan, kung may bread siyang binibenta, ayun, pwede mo ding gawan yan ng design through polot. No? Then we also have free pick. Po. Siguro narinig nyo na din to. It's an online platform that's offering high quality na mga images, illustrations. So, para din siyang si Canva. So, wait, let me show you para po may idea din po. Ay, ayaw niyang mausog. Ayan, free pick. Nakikita po. Patapos na rin tayo guys. konti na lang. <laughs> Ayan, okay. Ayan, ganyan din siya. Para din siyang si Canva. Search ka lang din ng pwede mong gawa ng template And then, marami din siyang elements. Pwede ka rin mag-upload ng mga photos. Yan, ang daming pwede mong gamitin from this um, platform din. Ayun, no? Complete na rin siya ng mga elements, just like Canva. So, kung gusto mo lang maiba yung mga design mo, ayun, pwede ka rin kumuha dito. Polotno and free pick. Okay? So, moving forward, tapos na rin naman na si graphic design. No, now, let's move forward to note-taking and organization. So, as a virtual assistant, mahalaga po na tayo are organized at kumbaga, um, nakaayos na lahat ng bagay. And as a person na hindi po organized, opo, inaamin ko. <laughs> hindi pa ako organized pero naging virtual assistant po ako. <laughs> Isa to sa magandang bagay na um, makukuha natin from Notion and Evernote is the Uh, pag-organize po ng mga information efficiently at makapag-collaborate na din po ng mga ideas sa mga ka ano mo, co-workers mo. So, I'm sure familiar kayo dito kay Evernote. Um para lang din siyang note-taking talaga na um platform na free din po, pwede nyo po 'tong magamit lalo na kung gustong-gusto mong iyan nga ma yung productivity, ma-organize at minsan kasi alam niyo, labo -labo yung labo na sa isip natin. Gusto natin siyang i-straight. <laughs> is So, dito nyo siya magagawa sa pagno-note taking. So, pwedeng mag-note ka dito ng mga task mo, ayan o, things to do, o kaya, ayan, pwede mo ilagay para sa client, kaninong client mo siya gagawin, at para saan, kailan yung due date, yan, ino-note mo lang din dito, and um, pwedeng ma-note ka na rin, at ma ma-remind ka rin niya, everyday kung meron kang mga task na gagawin. Then, we have um, Notion po. Ito gustong-gusto ko, nakikita ko to din sa TikTok. Kasi uh, dito, all-in-one na din siya. Nakita ko din to kanina sa ano eh. Sa, sa Q&A, may nag-comment sabi, pwede ba namin gamitin si Notion? Ayan, pwede nyo po siyang gamitin here. Pwede kang mag-journal, pwede kang mag-task list, or pwede kung mahili kang magbasa, mga reading list, and also calendar, guys pwede nyo rin pong gumawa dito ng social media calendar kagaya ng ginagawa natin kay Meta, kay, no, ah uh, sorry, kay TikTok. Yan, pwede natin tong gamitin for that. Okay? So, inote nyo ito guys. Uh, try nyo siyang um, tingnan-tingnan din. Mali nyo, ito yung mag-work sa inyo as a social media manager or as a virtual assistant. Ayan. Then, ayan po. Panghuli is the file compression and transfer. So, marami po tayong nare-receive na files. Kagaya po nung diniscuss kanina ni Miss Glenna, yung document creation or mga videos na ginagawa natin. So, minsan, uh, hinihingi yan ng mga client or ipapasa nila sa ibang, uh, let's say, may mga department department para maipasa mo yung mga files mo. So, we have here um, two file compression tool that we can use. We have WinZip and WinRAR. Sino familiar dito? Pwede mag thumbs up sa familiar dito sa mga file compression na tool na nakikita nyo sa screen. Uy, nice! Nice. Nice naman. So, mahalaga to kasi it send large files quickly and securely. So, dito uh, makakompress natin yung mga files at kung uh, kumbaga mas madali natin siyang maisesend dun sa manghihingi ng file na yon Especially, Um, sa mga, eto po, ang top 5 na assistant niches na particularly nagbe-benefit sa mga compression tools na yon ni Winzip and WinRAR, yung mga video editor, yan, mga video editors dyan, mga graphic designers, web developer, content creator, and mga executive or general virtual assistant. So, yun po yung magagamit nyo sa pag um, compress ng mga file. So, pwedeng si Winzip, pwedeng si Winrar, pero mostly na nagagamit ako personally, si Winrar po yung nagagamit ko para mas madali ko siyang ma-extract, mas madali ko siyang ma-compress into one folder or, into one file para madali din siyang ma-send at ma-transfer. Ayan. So, yun lang po yung ano, file compression and transfer. Kagaya ng sinabi ni Miss Clarice kanina, pwede mo siyang isend via Dropbox or via Google Drive. So, maganda to para ma-send mo lahat ng mga files mo quickly, and mas ma-access nila ng mas madali, lalo ng mga virtual assistants, um, mas secure yung mga files kasi mahalaga yan eh. Bawat files na meron tayo mahalaga. So we have to store, them um, safely dito sa Google Drive and Dropbox. May natututunan, pwede mag-thumbs up dun sa mga andami na ng learnings na nakukuha ngayon sa webinar. Uy, dami. So, bonus tip po before we proceed sa panghuli is yung dapat po meron kayo as a virtual assistant aside sa lahat ng sinabi namin i know it's overwhelming i know na medyo ang dami masyado para ipasok sa ating mind <laughs> pero i believe na meron tayong natututunan <laughs> ayan so isa sa mga dapat po nating um, meron as a virtual assistant is yung paraan para tayo ay mabayaran sa mga ginagawa natin. That is um, our bank accounts or yung way or payment method po. Ayan po. Sa so, dapat meron po tayong PayPal. Sino familiar sa PayPal? Pa-thumbs up naman dyan. PayPal. Meron ka na bang PayPal? Dapat meron ka na WISE. Ayan, WISE. And Payoneer. Yan, isa sa ang ginagamit po namin dito kay Vim. Payoneer, ang bilis ng transaction. Ang late lang din ng fees kapag ka po na i-transfer na. So, magandang magamit natin din itong si Payoneer. Okay, so yun lang po yung ating um, topic for today. At I, I hope ay marami po kayong natutunan dito sa aming simple but very meaningful na webinar. <laughs> Ayan, that, that we must have as a virtual assistant. Okay. so, may I call on Miss Glenna and Miss Clarice? Ayan, on floor. Ayun. Yan. So, siksikliglig. Nag-uumapaw ang araw natin ngayon. So, madami sila. May mga sabi mag magre replay okay? <clears throat> um, yes guys so please please like and follow us guys and subscribe to our um social media pages so we have facebook po yan like nyo lang po kami dyan instagram um tiktok also guys and youtube so yung youtube po natin in-upload yung mga replays and also yung mga tip tips videos na pwedeng magamit natin as a virtual assistant subscribe lang po kayo sa work at home by vain philippines and we also have facebook group yung sinasabi ni miss clarice nandun lahat guys and magkakaroon tayo ng uh, group chat tama ba miss clarice group chat for whatsapp no Ayon, so join to yung sa group na yun, sa community group natin on Facebook kasi lahat nandun mauuna, makakita ng job openings. So di diba, gusto natin yan, lagi tayong una sa mga updates. So like, follow us. Yan. Bye.